Lord, bisa pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalapay sa Brisged. Ngunit buwalta ng pinamkata sa pagpuri paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalapay sus. And the all honor, dubli pagalang po sa ating kagalang-galang, ibang lista Pastor Willie Saralbin ng Brisged. Sa mga pag-aalala, hinuang turo sa ating kagalang-galang, Assistant Pastor Lina Selvin and whole family of Albedo children, at bangin sa lahat, maminamahal ating mga inihibig, magigiting maminamahal ating mga beloved elders, nakapiling sa mga oras na minamahal at maging sa lahat ng ating mga iniibig, mga ginigiting ating mga beloved na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordering preacher kay Buboy Nier at maging sa kanyang katuwang ating beloved Sister Durbay Nier and Brisged at maging sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran natin baguan at sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig nito sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Sus. Narito tayo maminamahal sa ating General Celebration Brisged, yung pagpupuri maminamahal na muli tayong magpuri sa ating pinakamamalapay Sus upang imbitahan ang matabi sa presensya ng ating pinakamamalapay Brisged. At napapabot din po rin mapagbati maminamahal sa lahat po ng ating nanonood maminamahal ng ating live webcast. Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Magandang oras po dyan. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapit Brisged. Masaksen nyo muli, maminamahal, ating malagawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, maminamahal, ang ating pag-aawitan, mamasayang awitin, at malumanay na awitin Brisged, na nandun maminamahal na ating iimbitahan ng matapis sa presensya ng ating pinakamamalapit Sus, dahil ito yung nagpapalakas sa bawat isa sa ating mga Kristyano Brisged. At sa pagpatuloy ng balgawain, maminamahal, masaksin niyo po mga iba't ibang mga buhay na totoo na ihayag na ating mga beloved kapatiran Brisged, kung paano kumilos maminamahal sa kanilang buhay ang ating pinakamalapay Sus. Nagbago ang kanilang buhay, nilutas sa kanilang mabigat na mga problema, na rin pinagaling sa kanilang malubhang mga karamdaman. At sa mga oras na ito, maminamahal, sa kanilang pagpapatuloy, sila ay pinagpapala na ng ating pinakamalapay Sus. Diyan po maririnig maminamahal sa mga papahayag na mabuhay patutuo na yan Brisged. At na rin din po maminamahal ang iba't ibang beloved choir Brisged. Sa kanilang maminamahal ng mga papuring awit na iaalis sa ating pinakamamalapay Sus. Paano maminamahal? Nandito maminamahal na muli nila nating sasambahin na pupurihin ang ating pinakamamalapay Sus. Simula sa beloved adults choir hanggang sa beloved children's choir, sa beloved youth and singles choir, hanggang sa huli ating beloved finest choir na muli nating katapuin ang matamis sa presensya ng ating pinakamamalapay Sus. Kaya sa papatuloy ng balgawain maminamahal, Herendi po maminamahal ang papaliwanag po sa pagbibigay kasampung bahagit handog maminamahal na dito lahat ng mga Kristyano ay pinagpapala ng triple blessing maminamahal pag manasunod po natin maminamahal kasampung bahagit handog at sa bagay na ito dito sinusubok maminamahal kung hanggang saan tayo katapat ang ating mga pag-ibig sa ating pinakamamalapay Sus. Brisged, sa ating kasampung bahagit handog maminamahal. Ang huli, maminamahal, masaksen nyo rin po maminamahal ang pangangaral ng salita ng ating pinakamamalapay Sus. Nasabi ko nga maminamahal, kung literally, tayo kumakain ng mga pagkain, nakakabusog, at nakapagpapalakas ng ating physical mga katawan maminamahal, kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay Sus, upang sa lahat maminamahal ng gawa ng kaaway, pain ng kaaway, paglabas natin dito sa banal na sambahan ng ito, Brisged, ay ating mapaglabanan lahat na maminamahal ng gawa ng kaaway. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si Brisged. At nariyan maminamahal, sabi ng ating pinakamamalapay Sus, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipunan na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na nating na mamalas na malapit na yung araw, ito yung araw maminamahal, ng pagbabalik ng ating pinakamamalapay Sus. Brisged, na nariyan bagamat sa mga oras ay may nagbabanta maminamahal na napakalakas na bagyo maminamahal, na sinasabi pa nga ng iba ay aabot ng signal number 5 Brisged, ngunit walang makakahadlang sa pagpupuri, pagpapasalamat at pag-aawit sa ating pinakamamalapay Sus. Lahat magsabi ng amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Sus. Brisged, kaya sa mga oras maminamahal, tayo mag-start na sa ating balgawain maminamahal, kung paano tayo maminamahal na pinag-ingatan maminamahal, at iningatan maminamahal na pinarinig malhati sa ating balgawain at pinakamamalapay Sus. Tayo po magkaisa na magpuri maminamahal. Bago tayo magpuri maminamahal, magbukas tayo ng isang team na panalangin sa ating pinakamamalapay Sus upang maminamahal sa lahat ng ating mga kapatiran na rin naglalakbay patunong sa balgawain, sila rin po ay pag-ingatan at ng partingin ng malhati sa kanilang balgawain. Brisged, kaya sa mga oras maminamahal,
Inihiling ko na po sa lahat ng mga narito, maminamhal. Tayo na po tumayo, maminamhal, at itaas sa ating dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinangalan. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakila pagpala po ng Ama Diyos, sa mga prasala ng pinakamam na Jesus na tugay sa mga oras to, simbalang harapan. Nagpapakumbaba, huminiwi, habang kapatawaran sa lang pagkukulang, nagpupuri, nagpapasalamat. Malapay Jesus minsan pa sa unat panalangin, lagi ng aming kagalang-galang mga pastor, Wildy Star Almeida. Langisan mo po ang bagay itong balgawain sa simulain, hallelujah, sa aming pag-MC, sa iyong opening prayer, pag-awit ang Madyo po song solemn song, nariyan muli mong ibuhos sa aming kalagitnaan, yung matamis sa balang presensya, dahil ito'y kalakasan po na sa iyong paglilingkod sa iyo. Malapay, sama mo kami sa bawat pagpuri. Malapay sa aming iaalay ng mapuring awitin. Malapay sa anoint mo to. Malapay sa hallelujah. Na rin po, dinadalangin din po namin pinakapas lang isang rin po. Malapay sa lahat ng mga kapatiran po namin na rin na pinagpala na maghahayag ng kanilang mga buhay na patuto, bumibigay ng kanilang ipapatotoo kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, nilutas kanilang mabigat na mga problema, pinagaling sa lahat ng malupa mga karamdaman, na pinaghimalaan mo sila, malapay Jesus, at sa mga oras ito, pinagpapala mo na sila ng triple blessing, malapay Jesus na rin, hallelujah. Ikaw po magbigay ng kanilang ipapayag ng buhay sa buhay na patutuo pang sa lahat ng mga nakapakinig, na lalo na sa mga baguhan po namin na nanood po ng aming live webcast sa YouTube, sa Facebook. Sila rin po ay makumberte at makasama po namin sila sa pagpupurisyon sama ng dako. Sila naroon na malapit ang gawain, sila tumungo doon, malapit sa hallelujah. Pagpalain mo rin po, malapit sa hallelujah. Langisan mo rin po, hallelujah, ang pag-awitan ng mga different choirs simula sa Beloved Adults Choir, sa Children's Choir, sa Beloved Youth and Singles Choir, sa Beloved Finest Choir, na rin lahat ng kanilang mga papuring awit na ialas sa iyo, i-anoint mo ito bilang daloy na muli na yung matamis mga presensya sa aming kaligtaan. Malapay Jesus, langkasan mo rin po, hallelujah, papaliwanag din po sa bibigay, kasampung bahagit handog, kapumibigay ng talata ng kanilang babanggitin, ihahayag o ipapaliwanag, malapay sa lahat ng kinapal na wala na rin sa mga nakakanig na yung mga beloved kapatiran upang mabuksan kanilang mga puso't isipan, masunod po nila ang kasampung bahagit handog na rin pinagpapala mo kami na mas higit pa sa aming mga inaasahan mga biyat magpapala na nagagaling sa iyo, malapay sa hallelujah, upang lahat ng mga kapatiran na rin makasunod at na rin sa kanilang kasampung bahagit handog at higit pa na mga biyat mga pagpapala ni nagkakalob sa iyo at sinusuklian mo na mas higit pa sa kanilang mga inaasahan mga biyat mga pagpapala, malapay sa pagpalain mo rin po, malapay sa ang huling yung gawain ng pangangaral balang salita, kumubigay ng mensahe ng iyong pag-aaralan sa hapon na yan, malapit sa bawat sa aming mga malapit sa na anak mo, malapit sa nila nakikinig yung banal salita upang sa bawat ikatatag ng bawat pananampalataya sa paglilingkod sa iyo, malapit sa pagpalain mo po yung buong banal gawain sa simulain hanggang sa matapos. Sama mo kami, malapit sa iyong pagpupuri hanggang matapos sa iyong banal gawain, malapit sa na rin kung paano kami iningatan, pinarating mo lahat sa banal gawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na lahat nagsasagawa ng banal gawain ng General Service sa mga oras nito. Sa pagpalain mo po ang lahat ng iyong mga anak, kasama-sama pong sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat, pagkalahatang panalangin namin iginagalang mga pastor, Wildy Sarameda, embrace God, you consult in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa mga oras na minamahal, bago tayo magawitan mo sa ngawit, tayo muli tayo magbukas sa malumanay na awitin sa naman na sa hali. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsamang-sama, gumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain
ang mga buhay namin. Yes, Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, pag-ibig na isa'y di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat tumagas. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God obey your Spirit work within us, as we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. Lord, hallelujah. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kakpaglutugan. Hallelujah. Oh, Jesus, dinatalangin ko sa iho'y hilapit mo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ang aking buhay, O Kristo, ilan sa malang gawain mo. Oh, Jesus, dinatalangin ko sa iho'y hilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko magnawag
habang ko'y iyong ginawa. Di iwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang maralaman. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. Ukay ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kinsila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sa mga ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Ukay ganda ng umaga, si Kristo na aking kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Isla't halip galing sa kalim, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sa mga sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo na aking kasama. Siyang tanging daan, may katotohanan, sa piling ay mawala ng buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gula. Wala pa rin maglima, gabi may dating, may umaga may darating. Hanggang si Kristo kapilis, Lord, hallelujah. Ukay ganda ng umaga, isaya ng buhay ko at isila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sa mga ito ang araw na gawa ng Panginoon. Ukay ganda ng umaga, kasi Kristo na kasama. At hallelujah. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ngayon. Galing din sa kaliliwan, pampuno ng hirap at pagdurusa. Sa pagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo na kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y mawala ng buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gula. Kulang pa rin lima, gabi may dumating, may umaga man darating. Ganda si Kristo kapiling, Lord, at hallelujah. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay mawala ng buhay. Ang dugo punong-puno ng gula. Una pa rin lima, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Hanggang si Kristo kapiling, Lord, hallelujah. Kay ganda ng umaga, siya ng buhay ko ang silahan. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sa mga ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, si Kristo na iyong kasama sa Kanya. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ngayon. Galing din sa kaliman, puro ng hirap at
pagdusa sa kanya lamang natama ang pagmamahal. Di maganda umangat sa Kristo na kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y mawala ang buhay ng bukoy, urang-urang ng ulan. Ulat pa rin at gabi mayroon baka mahinarapin ang nanging Kristo na piling. Siyang handaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawala ang buhay ang mundo ko'y punong-puno ng ulan. Isluhan ulap man ay maglipat, gabi may dumating, may umagapan darating ng dahil si Kristo na piling. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, sumiibig. Puso ko'y masaya pagkasama, Diyos umiibig. Huwag mayroong pangasta ng kanyang tanahin, ang isang pinupunin namin. Huwag ko'y masaya pagkasama ko kayong hangin sa Diyos ay umibig. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umibig. Huwag mayroong pangasta ng kanyang tanahin, ang isang pinupunin namin. Huwag ko'y masaya pagkasama ko kayong hangin sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na tanaw na nagbubuhat sa iyo, ang sa puso natin ay nagbubuho, dahil naranasan natin ang kay Kristo'y mananalig. Sa papilyan ng Diyos ay lumalapit. Men, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumiibig. Kung kaya ng pagkasta ng kanyang panawin, ang isang pinupunin narito ko'y masaya pagkasama ko kayong hangin sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langing buhay na tahanan namin. Ating kang makakapiling ang naunang bumana, upang di na muli maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumiibig. Huwag kayo ng pangkasta ng kanyang tanahin, ang isang pinupunin narito ko'y masaya pagsama ko kayong hangin sa Diyos ay umibig. Ibigay ang lahat kay Jesus, kalakan lumigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus, kalakan lungkot ko'y papalitan, yun ang lahat.
Kanyang sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong may habang. Pagsubok para hirap ay magpata kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. At huwag mga puso mo sana. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Lungkot mo'y papalitan niya ng lahat. Kanyang sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong may habang. Pagsubok para hirap ay magbanta kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Huwag pangarap puso ko saan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Lungkot ko'y papalitan, yun ang lahat. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, pinagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natapuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Minsan na nagtapuan, pag-ibig ay walang hanggan. Amen, hallelujah. Siya sa puso ko, pinagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natapuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Minsan na natapuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natapuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa akin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Tugat hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos
Di mo ba alam, tunay na pag-ibig pinagmula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan magkakaroon. Lumapit ka ng kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Iyong sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkapagligtas sa parang natin. Dahil ikaw lamang ang Diyos na hindi yung tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan, pinasiyo, nagkamtan mo ang biyaya sa aking Kristo. Kakilaan iyong sabihin mo, pinanggap kita, Jesus. Nagkamagligtas sa parang ako. Dahil ikaw lamang ang Diyos, meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkapagbibigay. Iyong sabihin mo, pinanggap kita, Jesus. Nagkapagligtas sa parang nato. Dahil ikaw lamang doon. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, pumatang pagbuang pagkansya ang tunay na nagmamahal. Sino ba hihigit? Jesus, wala na pagkansya ang namatay upang ikaw ay bigyan ng wala hanggang walaya. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang pagtulad mo. Inato mo ang kasalanan ko at pagtilo mo iyong itago. Bilang gabi, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo'y sulhalin. Gamitin mo pagtotoo sa dakila pag-ibig mo. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad mo. Inato mo ang kasalanan ko at pagtilo mo iyong binago.
Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin hanggang katulad mo. Binago mo mga kasalanan ko at pagkilo mo iyong itago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sila. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin hanggang katulad mo. Binago mo mga kasalanan ko at pagpilubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin hanggang katulad mo. Binago mo mga kasalanan ko at ako'y iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil nilikha, dahil inubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo, tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Kahit nilikha, kahit inubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan,
kanyang hinila sa amin upang makasama ng Diyos kailan pa man. Una pagkaligaya at kahangahan sa ating pag-asik, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasing wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa pina. Hallelujah! At napakaligaya at kahanahana dahil nagbabati, kundi nagkikitan at walang tapuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap buhawi sa Diyos natin Ama sa langit. Piling niya tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. Good God, hallelujah! At napakaligaya at kahanahana hindi pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawi sa Diyos natin Ama sa langit. Pinibang niya tayo magkakapatid, upang magkasama-sama kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y nagkasama, nagpupuri, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, ligahin natin ang si Kristo, ligahin natin ang si Kristo, ligahin natin ang si Kristo, may kasama. Oh sir, the old gas and go my heart, right me and go my door, and see you worry. Some weekend ways and be Please be the way, oh Lord. Please be the way, oh Lord. Please be the way, everlasting. Oh sir, be your hand in the bar. Drive me in my door. And see through some weekend reason. Please be the way, oh Lord. Please be the way, oh Lord. Please be the way, everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumawat-ubay sa aking buhay. Papalagpagan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal mong pangalan. Ikaw, Diyos, na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas
itaas ang iyong marilang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na mamatubay sa aming buhay. Aalitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumamatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Santo. May bagong buhay, puri ng Diyos, may sambahin namin, hallelujah. May pagpapalang lutag at hallelujah sa Panginoon. May pagpapalang at kapayapaan. May pagpapalang sa Espiritu Santo. May pagpapalang, puri ng Diyos, may sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Santo. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. He'll let you be up from the highway. He planned to fulfill all the highway. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, up, up. You let it be up, with the highway. We plan to fulfill all the highway. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, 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 happy, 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 hallelujah. Happy, hallelujah. Praise God and praise God. Oh, we make this world believe it. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy, hallelujah. Happy, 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 good God, hallelujah. Happy, hallelujah. Praise God, I'm a believer. Believing is right, I believe or not. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, happy and I, Lord. Lord, I will say yes, I will want me to play. And I will say yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Good God, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord.
Yes, be patient. He won't answer what you wait. He won't tell us one thing, one thing, what to do, where have to go. Lord God, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. So you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Yes, be patient. He won't answer what you ask. He won't tell us one thing, one thing, what to do, where have to go. I'm good, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm good, and I know that I am lost. He promised me to keep in your line. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Good, I'm good, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. Hey, I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, please go. You're blessed, I'm good, and good, and lost. Jesus, take control of my life. With God, hallelujah. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to life. I'm blessed, cause He walks with me, can see wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? Blessed, well, blessed, well, blessed, where the cattle will be. Praising God, where the cattle will be. Amen, hallelujah, hallelujah. We wanna go. Something good's going to happen. Something good is hidden. Where the cattle will be. Hallelujah. Praising the Lord, where the cattle will get. Praising the Lord, where the cattle will get. In wanna go, something good is going to happen. Something good is hidden, where the cattle will get. And praising the Lord, magagawain ang lahat. Alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magkagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Di magkagawa ng mag-isa. Tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Sa bagay, di magkagawa ng mag-isa.
At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinatin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, taramang sa mong katawan, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Taramang sa mong katawan, taramang sa kway, taramang sa sing, taramang sa taramang sa buong katawan, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang ay buhay, di ba ang taramang sa buong katawan, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba Diyos ay taramang sa buong katawan. Taramang sa kway, taramang sa isip, taramang sa buong katawan. May kaklangan sa aking puso, may kaklangan sa aking puso. Ang lalangan ng gabi, si Jesu Cristo. May kaklangan sa aking puso, may kaklangan sa aking may kaklangan sa aking puso. Ang lalangan ng gabi, si Jesu Cristo, may kaklangan sa aking puso. Ang aking puso ay may kaklangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kaklangan na gawitan sa kamangha-mangha niyang buwan. Tinangako babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, at sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kakalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Tinangako upang tayo huhunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, at sa buhay na walang hanggan. Tunay, tunay, halad ko, tunay, ang magpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang magpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang magpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang magpapala ng Diyos ay tunay na sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay hinay, walang mali, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa may galak, maglingkod ka sa kung nais may galak, maglingkod ang Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka. Kung nais may galak, magpuri ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, kawitan mo ang Diyos. Kawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, kawitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon,
kalakasan. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Hindi ka makawilan, siyang narin. Tawal ng katotohanan, siyang narin. Sa larangan ng digmaan, watawat ay magiging ay makisama. Hey, hallelujah! Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Bukod ng kalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawin na uupusay ang mga kababaihan. Siyang pangalawa, hayop makisama. Hey, hallelujah! Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord, in the name of Jesus, we are the sure victory. The name of Jesus, the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell people can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have to be serving. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have to be victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I pray Jesus, give me victory. Glory, glory. We hallelujah, it's all. And I'm hoping for victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory. We hallelujah, yes, all. And I'm hoping, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit and the Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit and the Lord. To this mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. And by my spirit and the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout to victory, sing glory, hallelujah. Jesus set me free, the devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm so glad
Jesus set me free, well I'm so glad. Set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, sing glory, hallelujah. Jesus set me free, I'm free. Yes, I'm free. I am free to be the servant of the Lord. I am free. I know I'm free. I am free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living in what possessed of His life at home. Serving hallelujah, hallelujah. Living our life, but so life at home. I don't see tears giving hallelujah. Nothing to satisfy the Jesus with. He makes my happy house sing. Walking is able to say hallelujah. Living for Jesus like me. Try to breathe, we want to be to me. Try to breathe, way today. And if you keep on still rejoicing as the trouble on my way, let the time move on, the faith move in, and the song we got there, the joy begin. For without you, you're show who we right away today. Oh Lord, we glory, hallelujah. We glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is wonderful. My, Jesus is mine. I'm red and berry, I'm red and cherry. My, Jesus is mine. My Lord and I love His one. My, Jesus. Berry, I'm red and berry. My, Jesus. My Lord, I'm on His one. Every promise in life who is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Hands who are praise me is mighty can sing. Saving me, keeping me from all we strength. It's wonderful, it's fine, really will praise the Lord. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad today. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad today. For this is the day that the Lord has made. I will endure His great dreams, His keeping in my heart. I will endure His glory praise. I'll sing, say that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, oh, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Seamen, seamen. The seamen, the children of the Lord. The seamen, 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 children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. Down in my heart, I got a joy, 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 joy down in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Down in my heart,
Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, I'm being upset, I'm being sad. I'm being sad, it's all over me. I'm being sad, Jesus, I'm being sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise one be, my soul. Keep singing the shout, put Jesus in home. Some people understand being Jesus, save my soul. It's bubbling, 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 my soul. It's bubbling, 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 my soul. Keep singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand being Jesus, save my soul. It's bubbling, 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 my soul. It's bubbling, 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 my soul. Keep singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand being Jesus, save my soul. It's bubbling, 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 my soul. He's the King, oh He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh King. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord! Praise God. Ito tapos sa mga mapuring awitin sa ating pinakamalapang Jesus. At tabi tuloy-tuloy sa ating balgawain, maminamahal. Tabi ko na sa mga lumanay na awitin. Ito ay dadalhin po at binigbigyan pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved na elder, ating beloved na Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Habang siya naganda, minamahal, tayo bumagay sa muli manalangin sa ating mga Jesus. Dakilaw pa alpang Ama Diyos, ang parasal kami, napupuri ng papasalamat sa mga oras to. Hallelujah, sa mula ating pagdating, na yung mga kapatiran, narito kami sa iyong harapan, muli, nakatipon-tipon, nagpapakumbaba kami ng habag kapataran sa pagkulang pagkakamali, sa kami nang asumpuhan ng bawat sa amin na kulang nagkasala, patawarin mo kami, malapay sugasan mo kami, ng indugo ng magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa sa mga oras to, sa pag-awitan malumanay na awitin, lahat ng aming papuring awit, na ialis sa iyo, malapay sa iyan, mo to malapis bilang daluyan na yung matamis sa balpresyanto. Paano mo kami ingatan pinarating malahatis sa balgawain? Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran na rin hallelujah sa mga oras to na patungo sa balgawain. Pakaingatan po sila at sama-sama po sinasaway lahat ang uri gawa nag-aaway hadlang sa pagdaman ng matamis sa balpresyanto at hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran. Sa unat pangkalatang panalangin magandang pasabayan niyo kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras sa may minumahal, ibinibigay ko pagkakataon sa ating mga kapatid, di ba Brother Alvin Reyes, praise God, hallelujah.
Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hindi ng kahabagan mo, hindi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hindi ng kahabagan mo, hindi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hindi ng kahabagan mo, hindi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hindi ng kahabagan mo, hindi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hindi ng kahabagan mo, hindi ng
lingapin mo. Ako'y nanako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y nanako sa bahay lalaginan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may digdig bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus, ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus, ngayon at kailanman. Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus, ngayon at kailanman. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay,
bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y pupuring sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip hayon, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Huwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlangang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat laging ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maghalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip kayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Huwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip hayon, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba
man o nasisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasamahin sa tuwing na uwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. This is my desire to honor you, Lord. With all my heart, I worship you. Worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your way in me. This is my desire to honor you, Lord. With all my heart, I worship you. Worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you.
give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay.
kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tinig, tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong kapangyarihan
katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, pinggit ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y inaligdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man kainap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y
mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Gaano man hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Laging nadarama sa tuwing nag-iisa ang iyong kabutihan at ang iyong katapatan. Ako'y naluluhan sa aking kagalakan, pagkat ngayon taglay ko na ang pangako ko
buhay na walang hanggan. Di kita ipagtataling, O Panginoon, dalangin ko'y wag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagtataling, O Panginoon, katapatan sa habang panahon. Sa buhay ko iba na, kahit na may pagsubok pa, ang pananalig ko'y sa'yo, kailan magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapaling, O Panginoon, dalangin ko'y wag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapaling, O Panginoon, pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. Dumating man ang pagsubok sa buhay ko, pagmasdan ko lagi ang dakilang pangako mo. Di kita ipagpapataling, O Panginoon, langit ko'y wag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapaling, O Panginoon, pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. Di kita ipagpapaling, O Panginoon, langin ko'y wag nang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapaling, O Panginoon, pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. Di kita ipagpapaling, O Panginoon, dalangin ko'y wag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapaling, O Panginoon, pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. Sa habang panahon, sa habang panahon. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat lagi patuloy. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat
magpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Ibog lumilipad, nagpupuri. Bulaklak sa parang, nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng kalakasan, purihin siya. Bigay ng kalakasan, purihin siya. Bigay ng kalakasan, purihin siya. O si Jesus Rina, bigay ng kagalingan, purihin siya. Bigay ng kagalingan, purihin siya. Bigay ng kagalingan, purihin siya. O si Jesus Rina. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, it's a coming King. For Jesus Christ our Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I will turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I will turn back. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. No turning back, I won't turn back. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life problem comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life problem comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Living for Jesus is the best life to born. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's in Jesus' name and hallelujah. For nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than this. Living
for Jesus my King. From the rising of the sun to the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun to the time of the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heaven. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm dreary. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. Every trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. Amen. Hallelujah. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. I have a jubilee down in my heart. Amen. Hallelujah. I have a jubilee down in my heart. Yes, Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Amen. Hallelujah. Kagalakan sa aking puso. Magmula nagtanggapin kung si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paghiling ko sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ng buwan. Hallelujah! Hinangako, pabalik dito upang tayo'y pupuri niyang dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, kung sa buhay na walang hanggan. Make a joyful noise unto the Lord, oh yeah. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, oh yeah. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Amen. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo mawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo mawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo mawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo mawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Who got not dead, He is alive. God not dead, He is alive. God not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Who got not dead, He is alive. Amen. Who got not dead, He is alive. God not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Oh, viva ang Diyos ay buhay, amen. Viva ang Diyos ay buhay, viva ang Diyos ay buhay. Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip.
Nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. We serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. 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 Oh, let us dance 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 and praise the Lord. Oh, let us clap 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 and praise the Lord. Oh, let us shout, hallelujah. Shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. Hallelujah, hallelujah. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. And that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside. Bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. So really nice, bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, there's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. How great thou art, O God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang pagpatnubay sa ating unang mga bahagi ng ating pumbal na gawain, ang pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn na awitin. Tunay nga po mga minamahal, sabi nga ng Biblia, mabuting bagay na tayo po mga minamahal lalapit sa Diyos na may pagpupuri. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. It's good thing to worship the Lord. Kaya po mga minamahal sa araw nito, wala tayong gagawin kundi ating dadakilain, pasasalamatan natin ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. With po lahat,
sa kapindulutan ng ating pong beloved preacher. Bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ano man niyo pong kalalagayan, mag-isa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay amin pong welcome at mag-anayan kayong patuloy na patapusin ang ating pong banal na gawain sapagkat napakarami pong pagpapala ang nakahanda ang ating mahal na Panginoon para sa bawat isa sa inyo. Ano pa inyong kalagayan? Saan man kayo naroon? There is no limit. Walang imposible sa ating pong mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. And we give you honor and respect sa beloved family ng ating pong beloved parents in the Lord. Amen. And also we cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Also with our beloved Assistant Pastor Lina Cumona Almeida. At yan po mga minamahal ang ating pong parati pong pinanghahawakan, kaya patuloy tayong pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Also, good morning po sa ating pong beloved workers, ating pong beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating pong mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At sa idadako sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri, ang ating pong paghahayag na mga buhay na patotoo. Ito yung mga patotoo ng ating mahal na Panginoong Hesus, inilagak sa bawat Kristiyano. Amen. At ito'y ipapahayag ng mga anak ng Diyos bilang pasasalamat and acknowledging the power, the grandeur of our God. Amen. Kaya po mga minamahal, sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga minamahal kapatiran, once na ang mahal na Panginoon ay nakapuntos, mga minamahal, marapat lamang na ating pong palakpakan at ating pasalamatan ng ating mahal na Panginoon. Amen. There is no other business in this moment, mga minamahal, sa buong araw ito, kundi ang ating papurihan ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Kaya po mga minamahal, all attention tayo sa ating po mga pinag-uusapan, kabutihan ng mahal na Panginoon at magagalak ang Diyos sa atin. Sabi nga, bago sa ating pag-uwi, mga minamahal, ang ating mga problema, ang ating mga panalangin, ang ating mga pangailangan, ipinrovide na yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay, ating pong pinaganda mga sumusunod na magbigay pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating beloved elder brother June Amaro, amen. Beloved sister Nida Bakuyag, ating beloved brother Salvador Pukis, ating beloved sister Yuma Bel Kabati, amen. Ating beloved brother Jose Padua at ang ating pong beloved sister Heidi Aquino. Sila po mga minamahal ang pinagpalang mabigang pagkakataon magpasalamat ngayon sa pamamagitan ng mga patotoo at iniling na sila po yung magsipaganda. Lumapit na po kayo dito sa may bandang harapan upang di na po tayo maantala at tuloy-tuloy po yung ating pong gagawing pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat ng handang makinig ng mga patotoo po, malakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Narito na po ating beloved elder brother June Amaro sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Beloved adult choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor, Will Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and golden memories of our dear lesson, Pastor Lina Cumona Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, pasalamatan siya sa mga kamanghamanghang ginawa sa aking buhay, sa mga paalala at mga pagpapala na pinagkaloob niya sa aking buhay. Dati-rati, mga minamahal,
talagang iniiwasan ko po, hallelujah, ang tumayo dito sa inyong harapan, dito sa banal na pulpito, dahil nahihiya po ako, mga minamahal. Nandiyan yung tinataguan ko po, iniiwasan ko po, mga minamahal. Sinasadya ko pong late akong darating sa ating banal na gawain para hindi malista yung aking pangalan. Ngunit, hallelujah, kapag ang Diyos ang hallelujah, gumawa ng kaparaanan, hallelujah, hindi ka po makapagtago, mga minamahal, hallelujah. Dati-rati, kapag kinukuha ako magpatotoo, lagi kong sinasabi, hallelujah, tumatanggi ako sa mga kumukuha sa akin ng mga pagpatotoo na wala akong patotoo, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na kailangan po nating pasalamatan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa ating buhay, hallelujah. Sariwain ko lamang po, mga minamahal, year 2020, mga minamahal, nung ako'y dumating galing ng ibang bansa, mga minamahal, na hindi po nagtagal, hallelujah, nagpandemic na po, mga minamahal. Kaya nalulungkot ako, mga minamahal, dahil sa lockdown hanggang sa inabutan akong mag-expire yung aking visa pabalik ng ibang bansa, mga minamahal. Nalulungkot ako, ngunit sa isang banda, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil dati, hallelujah, nung nandun ako sa ibang bansa, grabe po, hallelujah, grabe pong kataba ko, mga minamahal, sa pisikal na pangatawan. Ngunit nung dumating ako March 5, 2020, mga minamahal, nandyan yung nagtaka yung aking beloved wife at mga labas na aking beloved wife na akala nila nag-diet po ako, mga minamahal. Ngunit dahil grabe po, mabilis po ang pagbagsak na aking pisikal na pangatawan. Dahil pandemic po, mga minamahal, nandoon po kami sa aming bahay. Hallelujah, nandiyan naman, mga minamahal, na pinagpala kong napakalakas ko kumain. Ngunit ang nakapagtataka na mabilis po ang pagbagsak na aking pisikal na pangatawan. Kaya nung time na medyo pwede na po, mga minamahal, na makalabas at sabi na aking beloved wife na kailangan magpa-check up ako. Sabi ko wala naman akong nararamdaman. Sabi niya hindi dahil nakita namin sa physical na pangatawan na grabe po ang pagbilis ng pagbagsak ng iyong physical na pangatawan. Imagine niyo po, mga minamahal, from 82 kilos, mga minamahal, nung pandemic, mga minamahal, umabot na lang ako ng 60 kilos, mga minamahal, hanggang sa bumagsak pa ng bumagsak, mga minamahal. Kaya sabi na aking beloved wife, hindi, punta tayo ng hospital para ma-check up ka kung anong problema ng iyong physical na pangatawan. So, pinagbigyan ko aking beloved wife, mga minamahal, pumunta kami sa hospital at doon ni laboratory, mga minamahal, at natuklasan po, hallelujah, doon sa result ng aking laboratory, na grabe na pala ang taas ng aking diabetes, mga minamahal, positive 300 na po, mga minamahal, yung aking diabetes. Kaya sabi ng doktor, kailangan kuya, i-confine ka na dahil delikado na po yung inyong blood sugar. Sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine dahil papunta kami dito sa hospital, naglalakad kami. Kaya hindi kuya, kailangan magpa-confine kayo. Sabi ko, Dok, ayaw ko talagang magpa-confine. So sabi niya, pumirma kayo ng waiver, baka anong mangyari sa inyo, kami po ang sisihin. So pinirmahan ko yung waiver, mga minamahal, at pagkatapos po namin doon sa hallelujah, pirma sa waiver, sabi niya, after 1 week kuya, kailangan bumalik kayo dito para laboratory ulit natin. At umuwi ako sa aming bahay kasama na aking beloved wife at tumawag ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ating beloved ordained preacher. At sabi niya, mag-ayono po kayo, beloved brother John, of 5 days. Sa aking isip, mga minamahal, kaya, ngunit sa aking pisikal na pangatawan, hindi na po kaya, mga minamahal, dahil grabe po ang pangayayat ko. At nandiyan, unti-unti na pong lumalabo yung aking paningin, mga minamahal, dahil positive 300 po yung aking diabetes. Kaya, nangayono ako, mga minamahal, hindi ko po inabot yung 5 days, mga minamahal. Kaya,
After 1 week, bumalik ako doon sa ospital, mga minamahal. Alam niyo po, ang himala nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nung kinuhaan ulit ako ng dugo, hallelujah, at aking urine, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa una. Panalangin nating minamahal, kagalang-galang na pastor. Normal na po, mga minamahal, yung aking Praise the Lord. diabetes. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, sa aming paglabas, hallelujah, akala ng aking beloved wife, at ganoon din po ako, akala ko makabalik ako, mga minamahal, hallelujah, sa ibang bansa. Kaya, sabi niya, pasukatan kita ng salamin dahil lumabo yung iyong mata. So, nagpasukat ako ng salamin, mga minamahal, sinamahan ako ng aking beloved wife dahil lumabo na po yung aking paningin, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, ang himala nating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, yung salamin na yun, mga minamahal, hallelujah, hindi ko po nagagamit, hallelujah, dahil yung aking paningin, hallelujah, unti-unti pong pinalik ang linaw natin. Praise the Lord, amen. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na That's Panginoon right. Hesus. Kaya dapat lamang, mga minamahal, hallelujah, na kapag tayo po ay nandito sa ating banal na gawain, hallelujah, kailangan po, hallelujah, yung physically present tayo, mga minamahal. Hindi, huwag niyo na pong gayahin ako noon na dadala ako na physically present, ngunit mentally absent ako, mga minamahal. Kaya nandyan yung paalala, hallelujah, sa akin. Ngunit, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na sa likod ng aking mga pagkukulang na yan. Hallelujah, nandyan. Hallelujah, nawalan ako ng trabaho. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ako'y pinagaling sa aking karamdaman. Amen. Positive 300 diabetes at yung panlalabo na aking paningin. Ito po, hallelujah, binalik ang liwanag ng aking paningin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat na mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan, pasasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang panahon na yan. Tunay nga po, mga minamahal, napakahalaga. Nakita niyo, mga minamahal, ang tugon lang sa kanyang diabetes, mga minamahal. Grabe, mataas, 300 times 2. Amen. Pero sabi ng mga minamahal, kapag ginoon ng mahal na Panginoon, ang mahal na Panginoon, sa kanya walang imposible. Nakita, nag-fasting lamang ang ating mga kapatid as per advised by our beloved workers, mga minamahal. Sa panalangin na ating ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida, ang kanya pong diabetes, mga minamahal, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay buhay. Amen. Praise the Lord. Kaya po, mga minamahal, magpatuloy po kayo, lalo ating po, mga minamahal, na mga bisita. At kapag kayo na po'y gumaling, ay ihakbang po ninyo ang inyong mga paa sa pinakamalapit na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry upang kayo rin po'y makapagpahayag. At sabi nga, mga minamahal, ang nakamtan natin ng libre, ipapamahagi natin yan ng libre. Tayo po'y tumayo habang naganda ating beloved adults choir. Tayo muna yung umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up, we're all going up, so praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Glory to God. Amen. At ating samahan, ating mga minamahal na mga awit sa kanilang paboring ialay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus
Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa pagtunog ng trumpeta, sa pagtunog ng trumpeta, si Jesus ay darating na. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta at tayo'y kukunin niya sa isa. Hindi alam ang oras nang ika'y magising at ang gulong paligid ay iyong napansin. Mayroong nagsisigawan, may nag-iiyakan, mga mahal nila sa buhay. Di na matagpuan,
bakit ka kinabahan nang malaman mong nag-iisa ka lang? Ito'y isang hiwagang tiyak na magaganap. Mawawala lahat, ang kay Jesus ay tumanggap. Wala nang paghihirap, kaligtasan ay tiyak. Ngunit kung maiiwan, ano ang hinaharap? Magsisi ko rin na sana ay hindi nanganap. Hallelujah. Mayroong mga iba at kapighatian na hindi pa nararanasan kailanman. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah! May mga laban kay Kristo, iligaw lahat ng tao, sila ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta at tayo'y kukunin niya. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah! Hanggang may panahon, siya iyong tanggapin. Kung nasa'yo si Kristo, di na magagamba. Dumating man ang oras at tayo'y kukunin na. Jesus ay babalik. Ano mang mangyari ay handa ka na. Mayroong mga diba, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah! na hindi pa nararanasan kailanman. Hallelujah, hallelujah! May mga laban kay Kristo, nililigaw ang lahat ng tao, sila ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Kaligmaan at kapighatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo, ililigaw ang lahat ng tao, ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Mayroong mga digmaan at kapighatian na hindi pa nararanasan. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah! May mga laban kay Kristo, ililigaw ang lahat ng tao, sila ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Babalik na, anumang mangyari ay handa ka na. Si Jesus
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Tunay nga ng mga minamahal. Amen. Everything na lahat po na nakikita mo minamahal, these are all signs of the end. Yan po ay sinyales na malalapit na katapusan, mga minamahal. Pero sabi nga ng mahal na Panginoon, bago mangyari yan, ay kukunin ng Diyos, dadagitin ng Diyos ang kaniyang mga anak sa pamagitan ng rapture of the church. Amen. Kaya ang sinasabi ng ating beloved pastor sa ating mga minamahal, magpakainit. Amen. Amen. Dapat mga minamahal talagang ang mga mainit ay lalo magpapakainit, yung mga malalamig ay lalo magpapakalamig. Kaya siguraduhin natin mga minamahal, hindi tayo mga nalalamig. Amen. At kapag tayo nakakaramdam ng panalamig, we make sure na ating pong maramdaman from time to time ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Glory to God. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Salvador Pukis. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dugling paggalang at pagbati po sa kagalang-galang nating Evangelista Wildy Estrada Almeda at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda at bumabati po rin po ako sa kanilang buong family ng Amila family at sa lahat po ng mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang ating tanghali po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sapagkat po, nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maibahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Alam niyo mga minamahal, tunay na nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil isa po ako kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Pagkat po mga minamahal dati po talagang nandiyan na napakahirap ko talagang akayan sa mga ganitong gawain. Sapagkat ako po ay talagang sarado katoliko po mga minamahal. Ngunit tunay na ang Diyos natin ay talagang nandiyan na. Hindi talaga ako pinabayaan sapagkat, hallelujah, ginamit po ang aking anak po na siya po ay may karamdaman gali sa kanyang buong katawan. Hallelujah. Nawat sa sobrang gali sa kanyang buong katawan na talagang wala ka na talagang mahawakan. Puro sugat po mga minamahal. Dinala ko po ito sa paggamutan po mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Lahat ng mga itinuro sa akin upang gumaling po ang aking mahal kong anak. Ginawa ko po mga minamahal, ngunit bigo po ako mga minamahal. Pagkat lahat ng yan wala pong kagalingan. Ngunit tunay na ang Diyos natin ay talagang mapagpala sapagkat bagamat nansan na tumatanggi po ako mga minamahal, naalala ko po itong kapatid na to, nasa dako ng Manila pa po kami mga minamahal. Kapitbahay po namin. Hallelujah, nandyan po mga minamahal. Ako po yung lumapit na po sapagkat nansan na. Sabi ko wala na rin po akong magagawa. Alam niyo mga minamahal, sabi ko, wala namang mawawala sa akin kung di ko subukan ang sinasabi ng kapatid na to. Sabi ko po mga minamahal, ang tunay nga po mga minamahal na araw ng linggo po mga minamahal, sumama po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa dako ng Marikina ang banal na gawain po mga minamahal. Tunay nga na yung umpisa lamang po mga minamahal ng banal na gawain, talagang grabe po yung kagalakan ko po mga minamahal. Dahil sa mga papuring awit lamang po mga minamahal, talagang nandiyan na galak po ako mga minamahal. Hanggang sa mga patotoo po mga minamahal na aking mga napakinggan.
At talaga sabi ko po, mga minamahal, namamangha po ako sa mga patutuong ng mga patiran po, mga minamahal, ang cancer po, mga minamahal, dito po ay pinapagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ang alam niyo mga minamahal, napakinggan ko po yung isang patutuo po, mga minamahal, na siya po ay merong karamdamang kitong po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, naisip ko po yung aking anak na galis lamang po yung patutuo ng kapatiran nung sila'y nagpabautismo, sila'y pinagaling sa kanyang ketong. Hallelujah. Dahil sa kabaguhan ko lang po, mga minamahal, bagamat baguhan. Ang sana tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang hari ng aking buhay po, mga minamahal, tagapagligtas po. At tinanggap ko na rin pong bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus. Sa aking pagdalo po ng 3 times a week po, mga minamahal, wala pa pong isang buwan sa aking pagdalo, mga minamahal, nang napansin ko na lang yung balat ng aking anak po, mga minamahal. Ito po instant pong pinagaling ng Praise the Lord. Amen. Hallelujah. napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa paglakad ng panahon po, mga minamahal, year 2004 po, mga minamahal, nung ako po ay nakunan po, mga minamahal, at nag-bleeding po ako ng halos 1 linggo po, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, na nanghihina na rin po ako bilang tao po, mga minamahal. Ngunit dahil po sa mga patutuo ng mga kapatiran na nampalataya ako at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na walang imposible po, mga minamahal. Bagamat yung pitos po, mga minamahal, ay nasa akin sa napupunan po, bulok na po ito, mga minamahal. Hallelujah. Tunay na sa pagpupuri lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pananampalataya po, hindi po ako nagpa-hospital. Hindi pa ako nagparaspa po, mga minamahal. Mismo dito po, mga minamahal. Yun, pitos na yan po, ito pinalabas ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung Huwebes lamang po, mga minamahal, ng gabi, ng bandang 12:00 po, mga minamahal, bigla na lang po akong nagising po, mga minamahal, dahil naninikip po ang aking dibdib. Ansan na halos, hindi na po ako makahinga po, mga minamahal. Ansan po, mga minamahal, na nag-rebuke na po, nag-hallelujah, praise the Lord po ako, nag-hallelujah, praise the Lord po ako. Ansan po na talagang, yung aking dibdib po ay talagang parang pinipiga po, mga minamahal. Ang naisip ko po, mga minamahal, nagsisi po ako kagad sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga pagkukulang. Pinaisip ng mahal na Panginoong Jesus na maghalay ako ng pag-aayuno ng 2 araw, bagamat stay in po ako lagi ng 1 day dito. Ngunit talagang yun lang po yung naisip ko na, mahal na Panginoon, mag-ayuno ako ng 2 araw straight po dito sa pastoral. Sabi ko po, mga minamahal, pagsambit ko lang yan po, mga minamahal, biglang lumuwag yung aking paghinga po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Napakabuti ng mahal na Jesus. At naalala ko rin po, mga minamahal, yung ginawa ng mahal na Panginoon na himala sa aking apo po, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, time na aking apo na yan, naka-stayin po kami dito. Alam niyo, mga minamahal, nung dumating po kami dito, may sinat-sinat na po yan, mga minamahal. Alam niyo po, natulog po kami ng gabi po, mga minamahal. Hindi namin talaga inaakala. Yung aking apo po, mga minamahal, bigla na lang po, mga minamahal, na sobrang taas ng kanyang lagnat. At talaga nagkukumbulsyon na po, mga minamahal. Yung bata na yan po, mga minamahal, nawala na po siya ng hininga. Nag-violet na po ang kanyang bibig po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, kinaka-cast out po namin po, mga minamahal. Tuloy-tuloy po yan, mga minamahal. Talaga yung bata talagang nakaano na yung wala na talaga. Sabi ng aking manugang, wala na, sabi niya. Manampalataya ka sa mahal na Jesus.
Mananampalataya ka sa mahal na Panginoon. Buhay ang ating Diyos, sabi ko. Praise the Lord. Amen. Alam niyo mga minamahal, may isang manggagawa na lumapit po mga minamahal dahil naririnig po kami. Sabay po kami na nag-hallelujah, praise the Lord po mga minamahal. Alam niyo po, ang pinaisip ng mahal ng Panginoon, luluhod po ako mga minamahal. Lumuhod po ako, nanalangin, nagsisi. Sabi ko, patawarin mo ang aking manugang. Saan siya nagkulang at ako man din kung saan kami nagkulang malapay ng Jesus. Buhayin mo ang aking apo, sabi ko, dahil ang aking anak po nasa Maynila po. Kasalukuyan na talagang yung aking anak na yun, hindi pa po siya nakakabalik sa banal na gawain po mga minamahal. At ang aking manugang ay baguhan pa lang po. Ipakita mo ang himala, sabi ko. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ko pong nagsisi, pinatong ko rin po mga minamahal ang aking kamay po at kinasahod namin demonyo na kamatayan po mga minamahal. Maya-maya po mga minamahal, yung bata po mga minamahal, umiyak at naghanap ng didi po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala niya po na nandiyan na pinagkakaloob ng mahal na Panginoong Yesus. At gayon din po mga minamahal, napapasalamat din po ako sa kanyang kahabagan na patuloy po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po patunay na ang Diyos natin ay Diyos na nagpapagaling. Amen? At sabi nga, call unto me and I will answer thee and I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Yan po ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya po mapapala ng mga anak ng Diyos that every time tayo po mga minamahal may mga pangangailangan, natatawagan natin ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Narito na po ang ating mga kapatid, beloved brother Salvador Puki sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Yuma Bel Kabati. Amen. Praise the Lord. Beloved children's choir, please prepare. Praise the Lord po. Hallelujah. Ako'y bumabati ng magandang umaga po sa ating kagalang-galang na Pastor Registrada Almeida at sa ating di malilimutan turo-aral ng ating stand Pastor Lina C. Almeida at sa ating mga manggagawa sa ating elder preacher at sa ating pangasiwa ng ating ordained preacher, beloved ordained preacher Bobinir at sa kanyang anak. Praise the Lord po. At sa ating mga kapatiran, baguhan at datihan man. Magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunay po mga inama, ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ako po'y pinakamamahal pa para ibahagi ang kabutihan ng ating pinakamamahal pa. Tunay po mga inamahal. Andiyan po mga inamahal. Kahapon lang po mga inamahal. Hallelujah. Aking pato po mga inamahal. Ang aking anak po mga inamahal. Tunay po mga inamahal. Kakamada po ng hollow block mga inamahal. Andun po mga inamahal, isang ahas po mga inamahal. Ngunit ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po mga inamahal, aking anak pinag-ingatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po mga inamahal, sa patuloy na hallelujah. Nang wala pa ko dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po mga inamahal. Tunay po mga inamahal. Ako po'y maraming bisyo po pagsugal ng waiting, waiting po, pagsugal ng baraha at pag-inom ng alak po mga inamahal. Tunay po mga inamahal, hallelujah. Ang aking karamdaman din po mga inamahal, pananakit ng dibdib, pananakit ng mata mo po mga inamahal. Tunay po mga inamahal. At ako'y nagpapagamot sa Dr. Salvolari po mga minahal, ngunit po mga inamahal, wala pong kagalingan mga inamahal. Tunay po mga inamahal, sa araw po na po mga inamahal, napakinggan ko ang programa ng Jesus Miracle Crusade, ang Jesus Miracle House sa radyo po mga inamahal. Aking pong sinubaybayan po mula upisa hanggang patapos mga minahal sa panalangin. At nandiyan po mga inamahal sa ating mga sa
pangaral nating mga gawa sa radyo. Kung kayo may karamdamang ipatong yung kanang kamay sa radyo at sa kaliwa inyong karamdaman, tunay pong aking ginawa po yung mga minahal. Tunay po mga inamahal sa panyaya ng ating minamahal ang mga gawa sa radyo. Huwag lamang kayo makontento pag tagapagkinig ng yung radyo. Kayo dumalo, kayo lubos sa pagpapalain ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Tunay po mga minamahal, ako dumalo po dito November 1998 po. Tunay po mga minamahal, aking tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal. Ang aking karamdaman pa nakidetective po pinagaling ng ating pinakamamahal na praise. Hallelujah. At sa aking mga bisyo team po, mga pag-inom ng alak po, mga inama, patayan ng waiting, pasugal ng bara po, mga inama, tunay po lahat ng aking bisyo po, inalis ng ating pinakamamahal na praise. Ako'y binago ng ating pinakamamahal na praise the Lord. Hallelujah. Andyan din po, mga inama, tunay po, kami po dumadaras ng pagsubok, mga inama, andyan po, mga inama, sa aking paggawa ng hollow block po, mga inama, tunay po, mga inama, magamat matumal po, at bumabagyo po, mga inama, wala pong bumibini hollow block, mga inama, tunay po mga inama, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Hindi kami pinagkukulang ng ating pinakamamahal. Praise Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal. Praise the Hallelujah. Tunay po mga inama, andyan din po mga inama, ako po nagkaroon ng allergy sa aking mata po mga ina, tunay po mga inamal, aking mata po mga inamal, hallelujah, tunay po mga inamal, diyan po na magana po yung aking mga tamang inamal, tunay po, hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamalapis, tunay po mga inamal, humingi ako ng backup prayer dito pa mga ina, tunay po mga inamal, sa aking pagpupuri at sa hallelujah panalangin at pasisi sa ating nagawang kasalanan sa ating pinakamamahal, hallelujah. Tunay po ang aking matama natin. Tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Andiyan din po mga inamahal, aking apo si mga natin. Tunay po mga inamahal, aking pasalamat sa ating pinakamahal. Tunay po, andiyan po mga inamahal. Yung kaaray pa lang po mga inamahal, si Bibi Ariana po mga inamahal. Tunay po, hallelujah. Tunay po dyan, nagkaroon ng karamdaman ng hallelujah. Trangkaso po mga inamahal, tunay po mga inamahal, hallelujah. Kami po humingi din ng braga prayer, tunay po mga inamahal. Kami po nagpuri, nagsisi sa aking mga kasalanan, tunay po mga inamahal. Pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Peso. Hallelujah. Tunay po mga inamahal, diyan po mga inamahal ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Peso. Sa aking asawa din po mga tunay po aking pinasalamatan. Tunay po aking nadala din sa gawain ng Diyos. Malagkat ko si po mga inamahal. Tunay po, siya po may karamdaman pong anemic po mga inamahal. Tunay po siya ay pinagaling din ng ating pinakamamahal. Tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal. Hallelujah. Ang aking din na mga anak din po mga inamahal. Magamat apat po ang aking anak po mga inamahal. Hallelujah. Tunay po mga inamahal. Dalawa pong lalaki, dalawa pong babae, mga mga tunay po, hallelujah. Sa ating pinakamamahal ang aking isang anak po, tunay po mga inamahal, ito'y kinuha ng ating pinakamahal na pwestong krusada sa dagupan po mga inamahal, aking pinasalamatan sa ating pinakamahal, dahil nasa piling na ating pinakamamahal, maraming salamat sa ating pinakamamahal sa lahat ng papala, financial, physical, magpapalang espiritu, lahat ng kapurihan, pasalamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Habang nag-aanda ating mga children's choir, tayo muna tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, for it is pleasant to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise, oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung
ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lord to God. Amen. At ating samahan ng ating pumaminamal ng mga tikiting, ating pumaminamal ng mga awit, sa kanilang papuri sa ating mahal na Panginoon. Brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. From the book of Matthew chapter 5 verse 16. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Amen. He's the one who makes the sun shine. He's the one who puts the moon in the sky. He's the one who holds the stars one by one. He's the one who makes the birds sing. He's the one who makes your dreams so high. He's the one who makes me smile day by day. Jesus, you're my superhero, you're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero, you're my star, my best friend. Yeah, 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 better than Superman. Yeah, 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 better than Spider-Man. Yeah, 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 better than Wonder Woman. Yeah, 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 better than anyone. Jesus, you're my superhero, you're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero, you're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero, you're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero, you're my star, my best friend. Yeah, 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 better than Iron Man. Yeah, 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 better than Barbie. Yeah, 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 better than Batman. Yeah, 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 better than anyone. Jesus, you're my superhero, you're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero, you're my star, my best friend. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord from the book of Isaiah, chapter 55, verse 8. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. Amen. When the music fades, all
just simply come, longing just to bring something that's of words that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself, it's not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it, when it's all about you. It's all about you, Jesus. Endless world, no one can express how much you deserve. You're weak and poor, all I have is yours. Every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself, it's not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it, when it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm singing to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it, when it's all about you. It's all about you, Jesus. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. Back to the heart of
about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship. And it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made. But it's all about you. It's all about you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. God bless you po sa ating beloved children's choir. Mga minamahal. Hallelujah sa mga pupuring awitin. Mga minamahal na inali po sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal. Hallelujah. Muli mga minamahal. Hallelujah. Kung muna nagpapabot ng pinakmataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang. Hallelujah. Dabli paggalap, pagrespeto po. Mga minamahal. Hallelujah sa ating kagalang-galang mga pastor, Word, Sada, Almeida, Tentem Prophet, mga minamahal sa ating kapanahunan, mga minamahal, hallelujah, pinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal kung paano sambahin, mga minamahal sa buong Espiritu at katotohanan, mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ganoon din po, mga minamahal sa ating beloved Mama Dear, mga minamahal, hallelujah sa mga turo at aral, mga minamahal, hallelujah sa mga halimbawa, mga minamahal, hallelujah, pinagkaloob sa buhay sa amin, tinuro kung paano po, mga minamahal, magsuot, mga minamahal na nakapa-importanteng bagay, mga minamahal, mga kabanalan, kung paano po purihin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ganoon din po mga minamahal sa mga beloved children, mga minamahal, at sa inyo po lahat, mga minamahal, hallelujah, baguhan mo datihan, mga minamahal, hallelujah sa kapwa ko elder, mga awit, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah sa mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, muli, mga minamahal, tayo po magpatuloy, mga minamahal, akin na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved Sister Jumabil Kapati, mga minamahal, hallelujah, at maganda po ang ating mga awit, mga minamahal, sa ating beloved Youth and Singles Choir, mga minamahal, at pagkatapos po ng ating Youth and Singles Choir, beloved Brother Jose Padua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang mataas na pagpupuri at pagluluwalhati at pagdakila ay tayo sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Dobling paggalang po sa atin pong minamahal na ginagalang Malapastor Weldy Estrada Almeida at sa patuloy na pag-alala ng mga banal aral at turo ng ating minamahal na ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Ako po'y bumabati ng isang magandang tanghali na po sa ating pong mga beloved ordained preachers, mga beloved co-choirs po, sa ating pong mga minamahal na kapatiran, at maging sa ating mga beloved webcast viewers, magandang tanghali po. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po, mga minamahal, at ako po'y muling nabigyang pagkakataon na makapagpahayag na ganyang mga banal na kabutihan sa aking buhay sa mga oras na to. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa dakilang Diyos dahil nandyan po mga minamahal. Ako po'y maluwalhating nakarating dito po sa inyong dako. Hallelujah. Nandyan po mga minamahal. Ako pa po'y galing ng Cebu, mga minamahal. Nandyan po ang kanyang pag-iingat, mga minamahal. Nakarating po ako dito po sa dako ng Pangasinan. Hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa dakilang Diyos, mga minamahal, kung akin pong sasariwain ang dakilang kabutihan ng Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Nung way back high school po ako, mga minamahal, ako po may karamdamang ulcer, mga minamahal, at UTI, mga minamahal, hallelujah, na nandyan po, mga minamahal, akin po itong iniinda, mga minamahal, minsan nandyan sumasakit po, mga minamahal, ang aking tiyan, mga minamahal, hallelujah. Maging sa aking pong paghihim, mga minamahal, nandiyan ako po'y nahihirapan, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ako po'y tunay na kanyang pinagaling, hallelujah, na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ito po'y kanyang, hallelujah, pinawi sa aking buhay, mga minamatuloy na kanyang pinagaling, hallelujah. Napapasalamat din po ako sa dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Dahil akong akin pong i-share, mga minamahal, 2 years ago po, mga minamahal, kung aking pong alalahanin during my first job po nun, mga minamahal, hallelujah. Nandyan po, mga minamahal, nagkaroon po kami ng physical examination po, mga minamahal, na amin pong ginagawa annually, mga minamahal. Nandyan po na
nakita po mga minamahal na ako po yung may karamdamang scoliosis sa aking likod mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Noong time po na yun mga minamahal, ako po parang nabigla mga minamahal. Hallelujah, hindi ko po akalain mga minamahal na nagkaroon po ako ng karamdamang yun mga minamahal na nandyan na hallelujah, minsan mga minamahal, nakakaramdam po ako ng hirap na paghinga mga minamahal bilang symptoms mga minamahal. Hindi ko po alam na mayroon na po pala akong scoliosis noon mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah at mga minamahal, hallelujah. Nung time po mga minamahal na nagbubuntis ako mga minamahal, nandiyan po mga minamahal at ramdam na ramdam ko po mga minamahal ang hirap ko sa mismong paghiga mga minamahal at minsan mga minamahal inaabot po yung aking paghinga mga minamahal dahil sa karamdaman ko pong scoliosis mga minamahal. Hallelujah. Ngunit hallelujah, hallelujah, akit pong itong hallelujah, inilapit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, nagsumamo. Hallelujah, at nanalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah, mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, lagi ko pong nililihan sa mga minamalaking likod. Nandyan din po mga minamahal na dahil nga po habang lumalaki po yung aking tiyan mga minamahal, mas lalo po yung sumasakit mga minamahal. Hallelujah. Pero nagpapasalamat po ako sa dakilang Diyos mga minamahal dahil po sa patuloy po na panalangin sa ating dakilang Diyos, sa unang dalangin nating minamahal, Pastor mga minamahal. Nung time po mga minamahal na ako po yung nag-apply ng aking second job mga minamahal, dinalangin ko po sa ating dakilang Diyos, nag-ayuno po ako ng mga minamahal na pawiin niya pong ang sakit na yun mga minamahal dahil nandyan mga minamahal na kailangan po ng medical examination. Hallelujah, na makapasa ako mga minamahal para po makapa-apply po ulit ako ng work noon mga minamahal. At tunay mga minamahal, sa dakilang himala nating dakilang Diyos, nung nandyan po mga minamahal, lumabas po yung aking medical examination at x-ray po noon mga minamahal. Tunay na clear po yan mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Tunay na inalis na ating dakilang Diyos. Hallelujah, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandyan mga minamahal, akin po pinapasalamatan ng hallelujah. Nung time po na nagbubuntis ako mga minamahal, hallelujah, andyan mga minamahal, hallelujah, na dumating sa point mga minamahal na nung nagpa-prenatal po ako ng mga minamahal, fourth prenatal ko po mga minamahal na lumabas po na sa result ko mga minamahal na yung liit ng aking baby mga minamahal hindi po maayon sa kanyang edad mga minamahal, sa kanyang buwan mga minamahal. Medyo mga minamahal andyan bilang tao mga minamahal, nag-aalala po tayo para sa ating sa aking beloved baby mga minamahal, pero hallelujah, akin pong itong hallelujah, dinulong sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah, ang malaping Jesus ang maghihimala, magbibigay ng magandang kalusugan sa aking beloved baby. Kumbaga mga minamahal, siya po magbibigay ng tamang laki kung umaayon sa kanyang edad mga minamahal. Lagi ko po yung pinagpipray mga minamahal. Anong time po mga minamahal na nanganak ako mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na glory, glory to God po mga minamahal. Normal ko po yung nilabas ang aking beloved baby, mga minamahal, tama sa timbang mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nandyan po mga minamahal ako. Akin din po share mga minamahal. Akin pong inihiling sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Nung time po mga minamahal, way back 2 years ago po mga minamahal, nung nag-resign po ako sa aking first job mga minamahal, hallelujah, na bigyan niya po ako ng trabaho mga minamahal na hallelujah, na makakadalo pa rin po ako ng 3 times a week mga minamahal sa ating banal na gawain. Hallelujah. Nung time na yun mga minamahal, hallelujah, 6 months pregnant na po ako ng mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dakilang himala ng Diyos. Natanggap po ako sa trabaho ito mga minamahal. Ngunit bigla pong hallelujah, nagdalawang isip mga minamahal. Yung kumpanyang iyon mga minamahal, tanggapin ako mga minamahal dahil nga po hallelujah, nandiyan po mga minamahal na talagang ang pagkaalam nila mga minamahal, malapit na po akong manganganak. So, nagdalawang isip sila mga minamahal na natanggapin ako nun mga minamahal. Then, nung time na yun mga minamahal, talagang, hallelujah, biglang
Na-depress po ako nun mga minamahal dahil nakatender na rin po ako ng resignation nun mga minamahal sa previous job ko mga minamahal at hallelujah talagang ready na po ako nun na hallelujah pumasok sa bagong trabaho nun mga minamahal. Kumbaga 1 week na lang papasok ako nun mga minamahal pero tinanggal po nila ako mga minamahal hallelujah. Ngunit may iba po palang plano ang ating dakilang Diyos mga minamahal dahil nga po 1 taon po akong walang trabaho nun mga minamahal. Umuwi po ako dito sa Dako ng Pangasinan mga minamahal at dito na rin po ako nanganak noon, nagpahinga po ako ng 1 taon, hallelujah. At hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil po, after po nun mga minamahal, nung 7 months na po yung beloved baby ko nun mga minamahal, tinawagan po ko muli ng kumpanyang ito mga minamahal upang makapagtrabaho po ulit mga minamahal. Sadyang, hallelujah, napakabuti nating dakilang Diyos, dahil kapag nakabalik nga po ako nito mga minamahal, hallelujah. At nandiyan po mga minamahal, hallelujah, hindi ko po akalain mga minamahal na may hirapan po pala ako sa pagdalo ng mga minamahal, hallelujah. Sa trabaho kong ito mga minamahal, minsan hindi na po ako nakakapag Wednesday, maging Friday mga minamahal. Super down po mga minamahal aking spiritual nun mga minamahal minsan dahil sa sobrang pagod. Hindi na rin po ako nakakapag-overnight mga minamahal, kumbaga parang Sunday Christian na po mga minamahal, hallelujah. So sabi ko mga Panginoon, hallelujah, bigyan mo po ulit ako ng trabaho mga minamahal, hallelujah na ang amala Panginoon, makakadalo ko sa iyong panalagawain, hallelujah. Nung time na yun, mga minamahal, nagayon ako sa dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, hiniling ko sa pinakamamala Panginoon Jesus na bigyan niya ako ng work, mga minamahal, na nasa bahay lang po ako magtatrabaho, mga minamahal, hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, this year lang po, mga minamahal, this month of, hallelujah, August, mga minamahal, nandiyan na may ina-plan po akong trabaho, mga minamahal, na sabi ko, susubukan ko, mga minamahal, dahil kung iisipin mga minamahal, 6 months lang po yung previous experience ko mga minamahal sa second job ko. So, baka mahirapan pa ako sa mapag-apply. Pero sabi ko, wala imposible sa ating dakilang Diyos. Susubukan ko, hallelujah, dahil buhay ang ating Diyos natin pinaglilingkuran, hallelujah. Nung time na yun, mga minamahal, hallelujah, nag-aayuno ako nun, mga minamahal, hinihiling ko sa ating dakilang Diyos na matanggap, mga minamahal, sa trabahong ito, mga minamahal, hallelujah, at napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, natanggap ako sa trabahong ito, mga minamahal, hallelujah. Kumbaga, mga minamahal, nasa bahay lang po ako nag-work, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan, mga minamahal, yung hinihiling ko pong tumalo sa kanyang panalagawain, mga minamahal, 3 times sa week. Nandiyan malaw mga minamahal, nakakadalo na po ako mga minamahal, hallelujah. Nandiyan napakabuti ng ating dakilang Diyos mga minamahal dahil nung times po mga minamahal na sobrang depressed ko, meron po palang ilalaan ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, kumbaga, hallelujah, His ways are better than our ways mga minamahal, hallelujah. Napakabuti ng plano ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, hallelujah, hallelujah. Lubos ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang ito, sa kabutihan niya sa aking buhay mga minamahal, sa pagpapala physical, financial, higit at spiritual na pagpapala po, hallelujah, ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay si pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po nga rin dakilang Diyos. God bless you po sa ating Sister Joabel Kabati, mga minamahal, hallelujah. Galing po mga minamahal ng Central Visayas, mga minamahal sa dagat po ng Cebu, mga minamahal, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. Nakarating po sila ng maluhati. Ligtas dito po sa dagat po ng Pangasinan, mga minamahal, hallelujah. At nagpupuri pa ba salamat, mga minamahal, hallelujah, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung paano po siya pinagpala, mga minamahal, hallelujah. Sari-sari mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah, na walang gamot, na ginamit, mga minamahal, nung sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, yung kanilang karamdaman ay pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palapagan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos at hindi lamang yan, mga minamahal, kapag inuna mo, mga minamahal, ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos, hinanap mo, mga minamahal, ang kanyang kariyan at ang kanyang katwiran, mga minamahal, sa lahat ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah, hindi ka gagawing buntot, mga minamahal, bagkus ikay gagawing ulo ang ating mga kapatid, mga minamahal, pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, puri po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at tayo po tumayo, mga minamahal, habang pumaparito po, mga minamahal, mga awit, mga minamahal, tayo po muli mag-alin ng papuring awitin sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Let's together again, praising the Lord. Let's together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this song. Let's together again, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya.
magsama-sama tayo at magkaisa awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Let's gather again, yes! Blessing the Lord. Let's together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this song. Let's together again and praising the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating nagilang Diyos. Hallelujah. Pagkatapos po ng ating mga wit, mga maganda po ang susunod pasalamat sa ating beloved brother Jose Padua. Mga minamahal, let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating nagilang Diyos. Amen. Praise the Lord. We have heard the thunder, we have seen the storm. Just let your kingdom come, you must make our home. You are King above all kings, you deserve our reverence.
When the mountains fall and the tempests roar, you are with me. When creation falls, still my soul will soar on your mercy. I'll walk through the fire with my head lifted high and my spirit revived in your story. And I look to the cross as my failure is lost in the light of your glorious grace. In the beauty of your wings, rising up from the ashes, yet forever you reign. And my soul will find refuge in the shadow of your wings. I will love you forever, and forever I sing. My hope to your promise. Where my courage ends, let my heart find rest in your presence. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And I'll walk through the fire with my head lifted high and my spirit revived in your story. And I look to the cross as my failure is lost in the light of your glorious grace. Till the ruins come to life in the beauty of your wing, rising up from the ashes, yet forever you reign. And my soul will find refuge in the shadow of your wings. I will love you forever, and forever I sing. Till the ruins come to life in the beauty of your name, rising up from the ashes, God forever you reign. And my soul will find refuge in the shadow of your wings. I will love you forever, and forever I sing. I walk through the fire with my head lifted high and my spirit revived in your story. And I look to the cross as my failure is lost in the light of your glorious grace. Let the ruins come to life in the beauty of your name, rising up from the ashes, God forever you reign. And my soul will find refuge in the shadow of your wings. I will love you forever, and forever I sing. So let the ruins come to life
up from the ashes, that forever you reign. And my soul will find refuge in the shadow of your ring. I will love you forever, and forever I'll sing. Amen. Praise the Lord. Purihan mo ang ating dakilan Diyos na minamahal. Hallelujah. Gabisyo po sa ating mga wawit mo minamahal. Hallelujah sa mapuring kawitin mo minamahal ng ating dakilan Diyos na buhay. Palakpakan po na natin mo minamahal ang ating dakilan Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Praise the Lord po rin po ang ating dakilan Diyos na buhay. Manatili po tayo po minamahal sa ating pagkinig mo minamahal. Hallelujah. At kung nakanda na po minamahal, hallelujah. Tinatawagan mo minamahal. Hallelujah sa ating beloved brother Lucy Padua po minamahal. At pagkatapos po natin mga kapatid po minamahal, maganda po ang susunod na pasalamat sa ating beloved sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilan Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang lahat ako po pinakamataas na pagpupuri, pagluluwati, pagsamba, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po nagpapabo ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved pastor, Evangelist World Estrada Almeida. Ganoon din po sa hindi natin makalimutan na turot aral nating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong Almeida family, sa lahat po ng mga manggagawa, mga elders, sa inyong mga kapatiran na magandang hapon po sa atin lahat. Hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nabigyan na naman po ako ng pagkataon upang ipahayag ang mga kamangha-mangha, mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Tunay po mga inamahal na nandyan na ang aking malasawa nung siya po nag-apply mga minamahal papunta sa ibang bansa mga minamahal. Tunay po na bago po siya umalis mga minamahal, kinabukasan mga minamahal, siya po aking inatid mga minamahal at kami po muna nagsimba mga minamahal sa dako ng Quiapo mga minamahal, na kung saan inikot po namin yung mga santong nakasabit mga minamahal, na kami po nanalangin ng taintim po mga minamahal. Subalit, ako po nagtataka mga minamahal sapagkat paglabas po namin sa simbahan na yan mga minamahal, hallelujah, tunay po minamahal na kami po nag-away ng aking malasawa na hindi ko po alam ang dahilan. Talagang andyan mga minamahal ang aking kalungkutan mga minamahal sapagkat ng aking malasawa palis na po sa ibang bansa kinabukasan mga minamahal. Kaya tunay po minamahal na ako po umuwi na mag-isa mga minamahal, andyan aking kalungkutan, hindi ko po alam ang aking gagawin mga minamahal. Tunay po minamahal sa aming bahay sa dako ng Manila minamahal, tunay po minamahal na andyan na sa aking pag-iisa, tunay po na may nag-udyog po sa akin mga minamahal, nabuksan ko po ang aming TV mga minamahal, at tunay po minamahal ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po minamahal na napakinggan ko po yung mga buhay na patutuo ng ating mga kapatiran, nandyan na kanilang mga problema minamahal, ito po nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan kanilang mga kalungkutan, ito ay pinawi ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga karamdaman na walang kagalingan sa doktor mga minamahal, medisina, talagang wala ng pag-asa, talagang nandyan na sila po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po minamahal na hinahanap ko po ang gawain ito minamahal, laki na sumpungan sa dako ng Amoranto minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal na talagang nandyan, pagpasok ko lang po sa gitna minamahal, talagang nadama ko po na ang banal na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na mula simula ang gawain hanggang sa natapos, nandyan na ako po aking luha na nandyan na tumutulong na hindi ko mga minamahal na
andyan ang aking kagalakan, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po na ako po nagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang andyan, kinauuhan ko po ang pagdalo sa banal ng gawain. Talagang maaga akong dumarating. Talagang ako po nagpakainit. Talagang tunay na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pinakamamahal na Panginoon na naramdaman ko po ang kagalakan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal na ako po nag-decide na umuwi na dito sa Pangasinan, mga minamahal. Talagang bago ako umuwi, talagang nag-alip po ako ng fasting na 3 days. Absolute, mga minamahal, walang tubig, mga minamahal. Ang ginagawa ko lagbang nagpupuri, umaga, tanghali, hapon, nandyan na aking pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, pagkatapos ko nag-alin ng fasting, mga minamahal, ako po umuwi dito. Tunay po minamahal sa bus po, mga minamahal. Talagang ako po nagsisir, mga minamahal, ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi ko po, mga minamahal, sapagkat ako po mahihiyain, mga minamahal, na ganyan na ginagawa, minamahal. Subalit ako po nagsisir sa bus, mga minamahal, kabutihan ng ating pinakamamahal dito sa dagup ng minamahal. Pagsakay ko na naman sa jeep, andyan na naman aking pagsisir, mga minamahal, kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po na dinaanan ko po yung aking mahal na kapatid na matagal na born again, mga minamahal, ilang taon, 16 years po, minamahal. Subalit wala po siyang nakonverti, mga minamahal, walang sumama sa kanya, mga minamahal, sapagkat walang pagbabago. Siya po aking dinaanan, mga minamahal. Tunay po, minamahal, na siya rin pala ay nanunood sa ganitong gawain, mga minamahal. Kami po nag-share sa isa't sa mga minamahal. Tinanong ko mo, mga minamahal, kung saan alam niyang gawain ng Jesus Miracles dito sa Pangasinan, minamahal. At mayroon pala siyang kakilala, mga minamahal, na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po na sa may dako ng ligayon, mga minamahal. At tunay po, pagdating ko sa aming tahanan, minamahal, aking mahal na Ama, sinir ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon na andyan na ang ating pinakamamahal nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Tunay po, minamahal, talagang pinangulakan po ng aking mahal na Ama sa laman siya po'y sumama, minamahal. At tunay po na mayroon pala siyang karamdaman na laging nahihilo ang aking mahal na Ama. Tunay po, mga minamahal, nung siya po'y tumanggap sa bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, nung siya pinaglingkod, yung kanyang karamdaman na lagi nang hihilo, tunay po na ito po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ang kanyang mga bisyo, mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Aking mga mahal na ina na may kidney, mga minamahal, na tulungan minamahal, talagang andyan na talagang iniinda po niya, mga minamahal. Tunay po nang siya po'y nagpabautismo at tinanggap niya, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking mahal na at mahal na ina, sila po nakapaglingkod ng may 20 years po, mga minamahal, bago po sila kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po aking mahal na tiyahin na nasa banin ng karamdaman, hindi na po siya nakakakilala, butot balat na po siya, mga minamahal, hindi na po siya kumakain. Hinihintay lang po yung kanyang kamatayan po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po nung po siya pinuntahan ng mga magagawa, mga minamahal, siya po inilihan sa unang dalangin nating beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida. Tunay po ang aking malatsahin, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya rin po nakapaglingkod ng almost 20 years, mga minamahal. Ganoon din po, minamahal, aking mahal na kapatid na may cancer po, mga minamahal. Talagang siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At siya rin po nakapaglingkod ng mahigit 20 years, mga minamahal. Aking mahal na kapatid na may hika, mga minamahal, talagang hirap-hirap po, minamahal, na maglakad po, minamahal. Nung after baptism po, minamahal, tunay po ang aking mahal na kapatid na may hika, siya rin po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At siya rin po nasa piling na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, maraming po, mga minamahal, aking mga loved ones na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawaing ito, minamahal. Aking mahal na pamangkin po, siya po'y nilalagnat po, mataas po ang kanyang lagnat, nagsusuka po, minamahal, nung siya po'y aking inilihan sa unang dalangin na ating beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, yung kanyang lagnat, mga minamahal, pagsusuka, ito po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po mga aking mga kapitbahay, nung sila po sumama ng kanilang mga bisyo, mga minamahal, lasinggero pa, minamahal, tunay po na sila po binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal, aking mga asawa, nung dumating po na nagkaroon po siya ng sakit
diabetes, sakit sa puso, may namahal. Tunay po, nung siya rin po'y sumama, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, ang aking malasawa, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po, minamahal, aking mga loved ones, na kung saan sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac po, minamahal. Marami po sila mga minamahal, aking mahal na salaman, kapatid, pamangkin po, may 10 po sila mga minamahal. Nung kanilang jeep na sinakyan, talagang ito po nagsirko-sirko minamahal. Talagang makikita mo yung jet, tuping-tupi mga minamahal, parang lahat ng sardinas. Subalit mga minamahal, aking mahal na nabanggit niya yung hallelujah, praise the Lord. Tunay po na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aking mahal na kapatid na Korinti, nahawakan yung life one ng mga minamahal. Talagang makikita mo minamahal, parang damit na nakasampay sa well, mga minamahal, wala nang buhay mga minamahal. Subalit nung sa pinahulog mga minamahal, ilang minuto lang po minamahal, ito po'y binuhay ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal sa Panginoon. Sa yung panglingkod mga minamahal, muntik po ako nahulog sa aking pagdadrive sa motor, may minamahal, sapagkat doon sa amin, madulas po minamahal, talagang andyan puti po minamahal. Subalit pambagit ko po yung hallelujah, praise the Lord, tunay po na ako po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, andyan din po ang aming kahirapan. Wala kaming nakatira lang po kami sa squatter area na kung saan tagpi-tagpi lang po yung tinitiran maraming mga minamahal. Isang kama lang po minamahal, napakalit na kama mga minamahal. Doon na po kami kumakain mga minamahal, sapagkat dati ang hanap buhay namin mga minamahal, nagtitinda lang ng isda dito sa dako ng San Carlos. Napakahirap po minamahal. Talagang pagdating namin, talagang punong-puno ng langgam yung kama, yung tinutulugan namin. Talagang grabing hirap may minamahal. Nung kami po nagtapat po minamahal, sinunod po namin yung pagbibigay. Ito po'y susi ng pagpapala. Tunay po minamahal, hindi nagtagal minamahal. Kami po'y pinakaluban ng 2 bahay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang yan. Talagang nandyan na nakarating kami sa ibang bansa, na nandyan na nakarating po sa gawain sa dako ng Hong Kong, kung saan ilang week po kami doon sa dako ng Hong Kong, na talagang nandyan ang kainitan ng ating mga kapatiran na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dako ng Laikikok, sa dakong Hong Kong minamahal. Talagang grabe po minamahal, talagang nandyan ang kagalakan minamahal na makita yung mga mainit na kapatiran sa dako ng Hong Kong, sa dako ng Macau mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na andyan na kahit ngayon mga minamahal na talagang wala na kaming ginagawa, nasa bahay lang po kami mga minamahal, andyan na ating pinakamamahal na Panginoon na napatuloy na napuprovide na aming pangangailangan, na andyan na pinakakulubin kami ng kalakasan, kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan andyan ang mga problema, pero mayroon tayong Diyos na natatawagan na talagang andyan na yung mga problema, talagang ito po nilulutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord, puri mo ang dakilang Diyos. Gabriel po sa ating beloved Brother Rosipado. Ang minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal, tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, karamdaman, mga minamahal, na sari-sari, mga minamahal, hallelujah, subalit na sila nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, yung kanilang karamdaman, yung kanilang mga problema, mga minamahal, yan po'y nilutas ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, dahil may totoong propeta, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi, mga minamahal, hallelujah, purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo po'y muli magpatuloy, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved sister Heidi Aquino, mga minamahal, marahil sila na po ang uli. Nagpapasalamat sa araw na ito, mga minamahal, kahit maganda na po, mga minamahal, ang ating mga wit, mga minamahal, na napabilang po sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglaluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at atin din po inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po, ako'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan, isang mapagpalang hapon na po para sa ating lahat.
Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din mga minamahal, ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat dati-rati nga po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang pa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan din po akong huminga. Nung mga time na yun mga minamahal, naranasan ko rin pong mag-take ng gamot na reseta po ng doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula nung ako po'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, tunay na ang kompletong kagalingan na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat noon nga po mga minamahal, pagka-graduate ko po ng senior high, talagang bilang isang tao talagang nag-worry din po ako kung paano ako makakapag-college sapagkat sabay nga po kami ng aking beloved kuya at andyan na hindi pa po kami ganun ka-financially stable para pagsabayin po kami sa college. Ngunit nariyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nung may school po na nagbukas po ng scholarship na kung sino man po yung mga estudyanteng makakapasa, makakapag-aral po sila ng libre na four-year course. Kaya nariyan na sinubukan po namin yun ng aming beloved kuya. At alam niyo mga minamahal, almost 4,000 po kaming nag-exam no. At alam niyo mga minamahal, nasa 2K lang po yung nakapasa. At sa kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay pareho po kami ng aking beloved kuya na nakapasa, nakapag-aral kami ng libre. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganun din mga minamahal na tunay mga minamahal na ang pagbibigay ang siyang susi ng pagpapala sapagkat alam niyo mga minamahal, hindi ko po talaga hiniling, hindi ko po ipinag-pray mga minamahal na magkaroon ako ng trabaho kasi nag-aaral pa ako that time mga minamahal. Ngunit alam niyo grabe kung magpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nasa third year college pa lang ako mga minamahal ay pinagkalooban na ako ng ating pinakamamahal na isang trabaho. Tunay na hindi pa ako nakakapagtapos ngunit may trabaho na ako kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat sa amin. 10 ng aming mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa ibang bansa, maging po sa aking beloved ate na nasa dako po ng Bulacan at sa aking beloved kuya na nagtatrabaho sa dako ng Baguio. Nariyan ang laging pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po mga minamahal na pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng aming pang-araw-araw na pangangailangan magmula po sa material, financial, physical, lalo ang espiritual na pagpapala na bagamat hindi karapat-dapat sa patuloy na kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating nagila. Diyos, gablisi po sa ating beloved sister Heidi Aquino, mga sa pagpapala ngayon, mga minamahal. Hallelujah. Tuning mga minamahal. Kapag inuna mo maminamahal ang hallelujah na dumalo, mga minamahal. Hallelujah sa gawain ng ating nagila. Diyos, dumalo ng 3 times a week, mga minamahal. Hallelujah. Ang lahat ng pagpapala, mga minamahal, ay darating at aabot sa iyo, mga minamahal. Sabi sa Biblia, mga minamahal. Hallelujah. Kapag inuna mo, mga minamahal, na hinanap o sinunod ang kalooban ng ating nagilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ka gagawin, mga minamahal. Hallelujah. Buntot ng ating nagilang Diyos. Kung kayo gagawing ulo, mga minamahal, magdiba sa kagaling ng kanilang karamdaman, mga minamahal, sila po ay pinagpala. Mga minamahal, hindi lamang po sa pagpala, physical, material, financial, lalo higit. Sila po ay pinagpala sa pagpapalang spiritual, mga minamahal, at ginagamit din mga minamahal sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay. Marahil sila na po ang huli. Nagpasalamat, mga minamahal, kaya't ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos. At tayo po muli tumayo, mga minamahal, upang hallelujah awitan ng ating dakilang Diyos na buhay habang pumaparito po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Pupurin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan.
At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. At ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. At itataas ang iyong marilag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. At ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Tayo'y magpupuri sa Panginoon. Tayo'y magpupuri sa Panginoon. Tayo'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti, kanyang iniligtas ang napi. Magpuri ang lahat sa kanyang nilalang, sa pag-ibig na walang hanggan. Yes, man, hallelujah. Tayo'y magpupuri sa Panginoon. Tayo'y magpupuri sa Panginoon. Tayo'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti, kanyang iniligtas ang napi. Magpuri ang lahat sa kanyang nilalang, sa pag-ibig na walang hanggan. Yes, puri mo ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay mo minamahal. Hallelujah. At mga minamahal, hallelujah, sa nais po, mga minamahal, lumuhod, mga minamahal, lumod po, mga minamahal, hindi naman po kaya, mga minamahal, marahil tumayo na lamang po, mga minamahal, dahil ang ating pambugad na awitin, mga minamahal, na iaalis sa ating dakilang Diyos, dalawang prayer, mga minamahal, yan po ay tinuro ng ating dakilang Diyos na buhay nung siya nagkatawang tao, mga minamahal, sabi sa Biblia, mga minamahal, lahat ng tuhod, mga minamahal, ay luluhod, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord.
I don't know what brought you here, but I'm too glad you came to help me lift this song of praise and glorify His name. Let's glorify His name. Push. Lately, I've been winning battles left and right, but even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, strong beyond my, but they don't see inside of me
I'm hiding on my feet, and they don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up with no wounds around. My soul and cry for just cry. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Pray because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never faced a dream, but they don't see the enemy that lay me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running below. Who picks me up when no one is around? I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Unafraid, because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never make a dream, and they don't see all the enemy laid me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside this armor, the warrior is a child. Or they don't know where I belong, when no one is around. I drop my sword and cry for just a while.
'Cause deep inside this our boy, the warrior is a child, and they don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Oh, they don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when I'm alone. I cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, they don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos mo naman. Uli ka, wala pa yun. Isa na pa nating awitin ito, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Oh, they don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while.
'cause deep inside this armor, the warrior's just a child. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Jesus. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, Brother Juan. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Spirit. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so Jesus. Pulos doon sa Kalbaryo, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, in my heart I can express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. I know it's not enough for me to say, the gratitude in my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Now and forever, we'll love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, praise God. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala pong malagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tuloy nga po mami naman lubos tayong pinagpala. Amen. Amen. That despite this typhoon coming, itong napakalakas na bagyo, mga ng Diyos, nandito na mainit na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We have proven that so many times. Amen. Napatunayan na natin yan mga kung paano tayo pinag-iingatan ng Diyos as long as we worship Him, as long as we pray unto Him. Kapag tayo po naniniwala at nananalangin sa ating mahal na Panginoon, ang Diyos ang nag-iingat sa kanyang mga anak. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong banal na gawain sa araw na ito. Iba po lahat mga minamahal, ay nais ko muling ipabot ang aking malugod na pagbati na magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong unang welcome sa ating pong Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito'y pinanguna po natin pong inagalang at pinagmalabang lista ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Praise the Lord. We give due honor and respect sa beloved family ng ating pong beloved parents in the Lord. Of course, we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Welde Estrada Almeida, maging sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, magandang hapon. Maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat po ng handang makinig ng pagpapaliwanag ng pagbibigay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Sabi dito mga minamahal, sa 2 Korinto, kabanatay 8, talatay 1 hanggang 8, sabi, o 5. Sabi diyan, bukod dito mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia, kung papaanong sa maraming pagsubok sa kapigatian ay ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang mga malapis na karukhaan ay sumagana
sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sapagat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatutuo ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsibigay o nagsiabuli sila sa sariling kalooban na lubhang ipinamamanig sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pakikisama sa pangangasiwa ng mga abuloy o bigay ng mga banal. Ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Meron po tayong mga kapatid sa Iglesia ng Macedonia na sila po, mga minamahal, ay talagang hindi masabing nasa karangyaan. Amen? Hindi rin masabing sila po, mga minamahal, ay talagang kumbaga, may mga maligaya o kumbaga, sabi din mga minamahal, may mga karukahan, may mga kapighatian na kanilang dinaranas, mga minamahal. Pero hindi po ito, mga minamahal, naging hadlang upang hindi nila ipagkaloob ang para sa ating mahal na Panginoon at kanilang ikasampung bahagi at ng kanilang mga handog. Ito'y patunay, mga minamahal, na yung ating pangaral ng salita ng Diyos patungkol sa pagbibigay ay hindi lang po naisip lang yan ng ating mga pastor. Hindi lang po naisip lang yan o haka-haka lang ng mga mangaral. Ito po'y ginagawa na, it's a practice ng mga Kristiyano mula noong unang panahon. Even the time of Abraham. Amen? Yung mga naunang mga Kristiyano, mga minamahal, naunang mga mananampalataya sa Diyos, ito'y ginaganap na nila, mga minamahal. At in every time, hindi lang sa kasaganaan, kaya sabi diyan, even mga pangailangan, mga karukahan, patuloy na ginaganap ng mga anak ng Diyos ang kanilang pagkakaloob na ikasampung bahagi at mga handog. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Bakit ko sinabi yan, mga minamahal? Sapagkat maaring napakadaling magbigay ng halaga kapag ikaw ay maraming pera. Amen. Pero ang sabi diyan, mga minamahal, hindi sa dami ng perang pinag-uusapan, kundi yung standard na itinuturo ng mahal na Panginoon sa mahal na pastor. Ang ikasampung bahagi at handog. Pag sinabing ikasampung bahagi, mga minamahal, tithes yan, 10%. So, ibig sabihin, mga minamahal, ito ikasampung bahagi na to, ito mga minamahal, sa bawat pagpapalang dumarating sa atin. Amen. Kagaya ng mga iglesia sa Macedonia, nakaredy na. Inihahanda nila banal na, bago dumating yung banal na gawain, nakaredy na yon. Bakit? Sapagkat bawat dumating, sweldo man yan, maging yan ay bigay ng kanilang mahal sa buhay, maging yan ay bunga ng kanilang mga inani, o yung kanilang mga hayupan, mga minamahal, napulot nila sa daan. Amen? Anything, any blessing na dumating sa isang Kristiyano, ang sabi diyan, binubukod nila kaagad ang kanilang ikasampung bahagi at handog. Ano ikasampung bahagi? Tithes kaagad. Amen? So for every 1,000, ang ikasampung bahagi, times 0.1 kaagad yun. Amen? Pero sabi ng talata, bakit may handog? Ang sabi ng Malakias, mga minamahal, para lang sa kapakanan ng ilan. Akala nila ikasampung bahagi lang. Amen? Pero magkasama parati yan. Ikasampung bahagi at handog. Sabi ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Tingnan niyo, mga minamahal. Pasahin niyo yung talata, mga minamahal, para ang Diyos mismo ang mangusap sa inyo. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. With yun sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. With yun sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. So ibig sabihin, mga minamahal, magkasama yan. Amen? Ang mga iglesia sa Macedonia, bagamat sa karukhahan ng kanilang buhay, nandoon ang kapighatian dahil nalulungkot din sila. Amen?
Pero sabi niya, pagdating ng pag dumating pagpapala, dahil sabi ng talata diyan, bagamat sa kabila ng pagsubok, mga minamahal, hindi kami pinababayaan. Kabila ng kabigatian, hindi kami iniiwanan ng Diyos. Grabe! Amen? Tingnan yung pananampalatayang yan ng mga anak ng Diyos. Dumara na sila, pero damdam nila ng Diyos, hindi sila binibitawan. Ganon dapat daw ang mga anak ng Diyos na mga matatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So despite marami kang utang, hindi mo ginagalaw ang para sa Diyos. Bakit? Dahil sa pagsagawa mo ng ganyan, buong tiwala mo ibinibigay sa Diyos ang mga pangailangan mo. Patuloy ka nagtatapat, makikita mo ang himala na mahal na Panginoon. Amen? Sasabihin ng ilan, grabe naman yan, sobra naman yan, impractical naman na yan. Mga minamahal, ginanap namin yan. Pero nung ginawa namin, mga minamahal, yung kami nag-iipon, walang nangyayari sa aming buhay. Pero nung kami nagtiwala, nagtapat sa pagbibigay, mga minamahal, hindi namin pinoproblema mga problema. Dahil may problema naman talaga. Amen? Pero let the problem solve itself, ang sabi ng Biblia, mga minamahal. Amen? So, tuloy lang, lingkod na lingkod. Di mo na malayan, mga minamahal, ang problema mo, pinawi na ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kanina yung may mga karamdaman. Amen? Sa pagpupuri mo, hindi mo inalitana yung sakit mo. Tuloy-tuloy yan. Amen? Amen. At kapag ginawa mo yung mga minamahal, kita mo mga minamahal, matapos, wala na pala. Bakit? Hindi tao ang nagpapagaling. Hindi ikaw ang nagpapagaling. Diyos ang nagpapagaling. Yun ang totoo yung salita niya. Unahin mo muna ang Diyos. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Dito sa pagbibigay, unahin mo muna ang pagtatapat mo sa mahal na Panginoon. And all these things, these problems, these trials na meron ka, yung mga utang na meron ka, lahat yan, ibibigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. At yan po mga minamahal, ang dahilan mga minamahal, kami po'y buhay na patotoo. Amen? Sabi nga nung ating mga kapatid, sabi niya, nung kasi, bago ko makakilala, atat ako pumunta ng abroad. Hindi ako makapunta ng abroad dahil sa sakit ko sa puso. Grabe, Saudi Arabia lang yan. Magtatrabaho sana ako doon. Amen? Pero hindi ako makapasa-pasa sa physical test. Amen? Ngayon mga minamahal, nung kami nagtapat sa mahal na Panginoon, hindi ko naman gustong pumunta ng abroad. Maglingkod na lang, ginanong ko na lang, tapat na lang. Panginoon ko, ang Diyos mga minamahal, siyang gumagawa ng mga kung saan kami napupunta. Amen. Bakit? Inuuna dapat natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Totoo yan, mga minamahal. Kung saan, lately, sa Monday, lobi na mahal na Panginoon, pupunta na naman kami ng Japan. Bakit ganito ano ng mahal na Panginoon? Bakit ginagawa ito ng mahal na Panginoon? Dahil, sabi nung totoo yung salita, the Lord will grant the desires of your heart. Amen? Ibibigay ng Diyos ang mga nais na yung puso mo. So kung paano mo makamtan yan, mga minamahal? Unahin mo lang ang kalooban ng Diyos. Magtiwala ka lang. Huwag mo isipin kung paano mo yan ma-achieve. Yung iyong pinag-aralan, yung sa pangako mo yung pangarap mo sa buhay, huwag mong problemahin yan. Unahin mo lang ang paglilingkod sa Diyos. Dumating ang pagsubok, amen? Huwag kang bibitaw sa pangako ng Diyos. Dahil alamin mo na ang nangako sa iyo, hindi tao, kundi ang Diyos. Amen? At kapag binanggit ng mahal na Panginoon, pakatandaan niyo itong salita ng mahal na Panginoon, bawat salita na lumabas sa aking mga labi, hindi babalik sa akin ng walang katugunan doon sa aking pinagsuguan. Lahat ng pinagsuguan ng mga pangako ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mangyayari at mangyayari ang pangako ng Diyos. Ang kailangan lang, makita ng Diyos ang katapatan at pananampalataya sa ating puso. Walang pag-aalinlangan. Huwag nating pag-aalinlanganan ng mahal na Panginoon. Anyway, yung ating ibinibigay dahil kasampung bahagi tandog, hindi yan sa atin. Yan ay sa Diyos. Ang kailangan lang, sa bawat pagpapalang matanggap mo, ibigay mo yung kasampung bahagi handog sa mahal na Panginoon. Dahil yan ay hindi sa iyo. Ayaw mo ba? Kung sakaling nasa minimum ka lang 20%, for example, 10 ang ikasampung bahagi,
another 10% ang iyong handog, so 20%. Ayaw mong sa bawat pagbigay mo ng 20%, mga minamahal, mamaya may susunod na naman, another 80% na naman ang darating sa iyo. For example, 1,000 dumating sa iyo. Palagpagan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. For example, 1,000 ang dumating sa iyo. Amen? Ang 20 pesos, 200 times point to yan. Ang 200 pesos mga minamahal, bigay mo kagad sa mahal na Panginoon yan. Pero tindan mo 1,000, mayroon ka kagad 800. Amen. At ang sabi ng Biblia, kapag patuloy ka nagtatapat, bigay naman ang bigay ng mahal na Panginoon. Bakit mga minamahal? Sapagkat ginagamit tayo ng mga pinagpapala ng mahal na Panginoon para pagpalain ng kanyang iglesia. Sa pagpapala natin mga minamahal na ibibigay natin kasampung bahagi tandog ng may katapatan, ang salita ng Diyos naaabot yung ating mga kababayan na hindi pa naabot ang salita ng Diyos. Amen. May nagagamit pambili ng gasolina papunta sa Bible studies o may mga prayer request ang ating mga minamahal na manggagawa. May pambayad ang iglesia ng mahal na Panginoon sa pangkuryente, tubig na ginagamit natin. Kung wala ang mga nagtatapat na Kristiyano, saan tayo ngayon pupulutin? Sa ilalim ng ulan. Pero dahil may matatapat na Kristiyano, nandito ngayon, safety, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Be part of that, yung mission na yan. Be part of that. Kapag pinagpapala ka, huwag mong kunin ang para sa Diyos. Pakatandaan po natin mga minamahal na kapag ating natanggap pagpapala, ibigay mo sa mahal na Panginoon, asahan mo may paparating ng paparating diyan. Amen. Amen. Totoo yun. Ay gusto mong lumaki yung pagpapala mo? Sige. Ang sabi diyan, the more you give, the more you will be blessed. Totoo yung salita ng mahal na Panginoon na yan. So huwag kang tumigil dun sa 20%. Ang ginagawa ng ilan, ginagawa nila bagamat pang 2,000 lang pang 200 lang sana mga minamahal ang ibibigay nila. Ginagawa nilang, 500 tayo. 50%. The more you give, the more you be blessed. Amen. Sabi ng mahal na Panginoon, ang anak ko na ito, handang-handa nang tumanggap ng mas malaking pagpapala. Hindi niya tinitignan ng malaking pera. Ang tinitignan niya, yung kanyang pagtatapat sa akin. Sasabihin niya ng mahal na Panginoon, darating sa iyo ang mas malaking pagpapala. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Kapag dumating sa iyo ng pagpalaking pagpapala, ito tingnan niyo mga minamahal, napakahalagang aral ito. Kailangan handang-handa tayong tumanggap ng pagpapala. Maraming gustong pagpalain pero hindi handang tumanggap ng pagpapala. Kapag tumanggap ng maraming pagpapala at hindi siya handa, matutuon ng kanyang isip doon sa pagpapala. Kakalimutan niya ang pagtatapat sa mahal na Panginoon. Gagawin niya, sige, gusto marami pa. Mamaya, hindi na siya dadalo. Hindi na mag-overnight dahil pagod kasi. Dahil sa pagpapalang hiningi niya. Amen? Amen? Mamaya, ay kasampung bahagi na lang at handog. Hanggang dumarating sa banal na gawain, siya busy. Maintindihan niya ng Diyos. Dahil nagbibigay na may kasampung bahagi at handog ko hindi pwedeng suhulan ng Diyos. Hindi mahalaga sa Diyos yung binibigay mong pera. Ang malaga, yung nakita niyang pananampalataya sa iyong puso na bagamat may mga pagpapala ka, hindi mo ipinagpapalit yan. Gusto mo pa rin ang kagalakan na maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Totoo po yun, mga minamahal. Kaya kung ako sa inyo, mga minamahal, how we did it, kung paano namin ginawa, gawin nyo rin. Huwag ka nang mag-alinlangan, kapatid. Totoo yun. Sapagkat kung makita niyo ang buhay namin 30 years ago. 30 years ago. Dahil mga 33 na kami mga 32. Kabagan mahal na Panginoon. Nung kami makakilala sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tingnan niyo yan mga minamahal. Grabe pagpapala na mahal na Panginoon. Amen. Yung buhay namin ng kubo lang yan. Lupa wala kami. Ayaw kami pautangin ni halo-halo. Amen. Ang meron lang kami. Yung nakilala namin na si Jesus, ang aming Diyos. Yung pangako't kanyang pinanghawakan. Maski na 10 piso dumating sa amin, ika-10 bahagi handog kaagad. Bago kami gumalaw ng anumang pera, ibinibigay namin sa mahal na Panginoon. Maliit lang na bagay, pero malaking bagay sa mahal na Panginoon kapag nagtatapat ka. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon.
sa mga taong nag-aalinlangan sa salita ng Diyos, maniwala kayo, hindi talaga tayo lalago diyan. Amen? Pero sa mga taong bagamat nandyan, need na talaga nila, pero nandun talaga ang pagtatapat at pagtitiwala sa salita ng mahal na Panginoon. Ibinibigay ka 10 bagay tandog. Sinasabi ko sa inyo, paano, ito, I can say now, sa totoo lang, paano magiging milyonaryo ang dating taong puno-puno ng karamdaman at ang bahay ay, ano lang, yung kubo-kubo. Naisip na lang namin, nga pala, milyonaryo na tayo. Ginanong ko mga minamahal. Walang pera, assets marami, binigyan ng pagpapalamal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo yan mga minamahal. Magtataka ka na lang. Pinagpala ka na ng mahal na Panginoon. Pero tandaan niyo mga minamahal. Amen? Yung sasakyan namin, 3 na yun. Amen? Brand new yun. Pero pa yung hindi pa brand new mga minamahal. Amen? Plus yung mga properties na nabibili namin. Grabe! Hindi namin maubos maisip. Sabi nga namin mga minamahal, paano na tayo umabot sa ganito? Totoo ngang salita ng mahal na Panginoon. Na patuloy ka nagtatapat, lalo kang pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Warning parati ng Diyos. Kapag pinagpala ka, huwag kang makakalimot sa Diyos. Amen? Marami ng Kristiyanong mas pinagpala pa sa amin na grabing-grabe. Pero nawala ang kanilang pagpapala dahil kinalimutan nila ang pangako sa Diyos. Ito ay 10 bahagi handog. Amen? So kung gusto natin na tayo tuloy-tuloy, anytime, lahat ng meron tayo, kayang-kayang alisin yan ng mahal na Panginoon. Kapag darating bagay na yan, kapag hindi tayo nagtapat, hindi tayo naglingkod na may katapatan, na-divert yung ating isipan doon sa mga pagpapala. Pero hanggat tayo, mga minamahal, kung gusto mong maging tuloy-tuloy yan, maglingkod ka na maglingkod sa mahal na Panginoon. Mawala yan o hindi, okay lang. Amen? Yan ibinigay ng Diyos. Habang hinihintay mo, mahal na Panginoon, gagamitin mo yan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yan po, mga minamahal, ang kabutihan na tayo po nasa buong katotohanan. Amen? Sa akin, turo sa akin, no, kapag ako'y may utang, panyo, wallet, ganun-ganun, wagayway. Pagdating ko sa bahay, unising kunduling wala. Amen? Dito, tinuro talaga ang pagbibigay ng 10 bagay handog. Maniwala tayo at gawnapin natin. Hindi lang dito, pumasok, lalabas dito. Ganapin natin upang na sa ganon, lubos tayong pagpapalay ng ating Diyos. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved elder brother Romy, upang ito po ipangunahan po tayo sa panalangin upang basapasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
And praise the Lord. Tayo po lahat dito tumayo. Tayo lahat dito tumayo mga minamahal. Amen. Bilang paggalang salita ng Diyos, dahil ito po minamahal na mangaral, ating beloved preacher, Brother Buboy Nina. Amen. Let us pray, mga minamahal. God bless you, beloved Brother Jobs. Upo di kilat, mapagpala naming Diyos sa manamit sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa hapong ito, ang aming marubdob, at sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilihiyo na pinagkalubos sa amin, sama-samang nakarating na malulahati, pang sama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga nang yugtuon ba na nagawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang awitin ng mga awit na hindi mo ipinagkait, pinadama sa amin, napakatamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan, patuloy, kinukumbinsit, kinukumbirti mong yung mga anak na magtapat dahil ito ang susi ng pagpapala. At muli, aming pag-aralan yung mga salita, ngunit kami munang lahat na narito, nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo at ipaunawa ang iyong mga salita. Langisan niyo po yung abang lingkod sa ganakin wala kong magagawa ang iyong mga salita na aming pag-aaralan. Titimo sa puso at isipan namin mga inibig ng mga kapatiran. Sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Evangelist Will Distrad Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demons of doubts and unbelief, cast out in the mighty name of Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Say hallelujah. Praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati, pagpapasalamat ay muli nating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida, together with our assistant pastor, Lina Kumon Almeida. At magandang hapon din sa kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law. At sa ating mga beloved brethren dito sa San Carlos, our beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa ating mga beloved elders, beloved workers, live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magantabay lamang kayo maminamahal dahil marami tayong pag-uusapan. Napakahalaga. At atin pong buksan ang unang talata dito po sa aklat ng mga taga-Roma. Kabanatang 2, talatang 12 hanggang 16. We are talking about how to give proof of our obedience, then continue in serving God. Atin daw pong patunayan na hindi lamang tayo nakikinig sa mga salita ng Diyos, sa mga ihinabilin sa atin ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, kung hindi natuto tayong patunayan. At pagkatapos nating patunayan, patuloy nating sinusunod ang kanilang mga hinabilin at nagpapatuloy po tayo sa paglilingkod na ito hanggang maabot natin ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Kindly, basa po dito po sa Romans chapter 2 verses 12 up to 16. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 12 hanggang 16. Ito po sinasabi, sapagkat ang lahat ng nangagkasala ng walang kautusan ay mga papahamak din naman ng walang kautusan. At ang lahat na nangagkasala sa ilalim ng kautusan ay sa kautusan din sila hatulan. Sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang
ang nangagsitalima sa kautusan ay ariing mga ganap. Sapagkat kung ang mga hintil na walang kautusan sa katutubo ay nagsisisigaw ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili, na nangagtatanyag ng gawa ng kautusan na nasusulat sa kanilang puso, na pinatutuhanan ito pati ng kanilang budhi, at ang kanilang mga pag-iisip ay nangagsusumbungan o nangagdadahilanan sa isa't isa. Sa 16, sa araw na hatulan ng Diyos ang mga lihim ng mga tao ayon sa aking ebanghelyo sa pamamagitan ni Jesucristo. Amen. Pagpalain po ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Everybody shout, praise the Lord. Mami na mahal, tayo po yung mga taong hindi plastic. Amen. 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 Dahil marami ngayon maminamahal nagpapanggap ng mga Kristiyano, maraming nangangaral na sila'y nasa katotohanan, mga pastor, mga bishop pa, mga reverend pa ang tawag. Pero hindi nila napapatunayan ang kanilang mga pinapangaral. Ngunit sa iglesyang ito, maminamahal, tayo po ang nagiging kumplitong halimbawa. Tayo po ang mga patunay, mga bunga ng totoong pastor, totoong ebanghelista, totoong guro, totoong propeta, totoong ebanghelista. Yung fivefold ministry na nandito sa loob ng iglesyang ito. Bakit sinabi ko maminamahal na tayo po ang pruiba, tayo po ang ebidensya? Dahil lahat tayo maminamahal ay magpapatunay na itong ating nararanasan ngayon, ating natatanggap ngayon, ay may pruiba at ebidensya at tayo ang nagiging saksi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung puro lang haka-haka, puro salita, walang pruiba at walang ebidensya, masasabi nating huwad ang iglesyang iyan. Amen. Walang kwenta ang ating pananampalataya. Ang sabi nga rito, ang pinagbabasihan natin ay yung batas ng tao, batas ng mga hintil, batas ng hindi mananampalataya. Nang sabi rito, maminamahal, kung ang batas lang ang pag-uusapan at pagbabatayan, pwede pong madaya. Tingnan niyo po ngayon yung mga nangyayari sa ating kongreso at ating sa Senado. Nagkakanya-kanya sila ngayon ng paligsahan na nagmamalinis. Pero alam naman natin, ni isa diyan walang malinis. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganon din sa mga Kristiyano. Nagpapanggap na siya'y malinis, pero napakalayo sa katotohanan. Kaya kinakailangan nating patunayan. Amen. Ang sabi rito, maminamahal, sa versikulo 13, sabi rito, sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay inaaring ganap. For not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Pakihanda po ang James chapter 1 verse 22 up to 25. Di ba tayo may kasabihan, maminamahal? Karamihan. Sabi nga, ang tao ngayon is to see, is to believe. Amen. Amen. Paano ka magiging kapanipaniwala dahil sa lahat ng nangangaral ngayon? Magandang mananalita sa telebisyon, grabing mag-Ingles, grabing maghanay sa mga salita kung ito may Tagalog. Pero tingnan niyo po, mangangaral ka, yung nguso mo punong-puno ng mustache, hanggang baba. Nasaan ang kabanalan? Nagdala ka pa naman ng salita ng Diyos. Hindi ito paninita, kundi ito'y katotohanan. Dahil naalala ko, lagi akong nire-remind ng mga, diyan sa dako ng Pampanga, kapag ako'y namamasyal, sa aming mga bunga, nung pinaka-original na mga bunga,
way back 1980s. Sabi nila, ang mahal na pastor, kayo po, grabing mangaral, masakit. Masakit dahil katotohanan. Sabi nga nila, puro rebuke. Pero, tagus sa puso at naintindihan namin. Dahil gusto naming magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Kaya ang sabi ko naman, maminamahal, oo nga naman. Pero ang sabi nila, may bawi naman sa dulo. Pagkatapos kaming pagalitan, pagkatapos kaming imulat sa katotohanan, kung sa baga maminamahal, mapait na mapait ang pinapakain, maasim na maasim ang pinapakain, pero sa dulo, pinapainom naman ng honey, ng matamis na honey, na talagang napakasarap, may kasama pang gatas. Kaya, doon maminamahal, naalala nila palagi ang mga aral ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ng aming pong mga pangangaral, na ang aming pangangaral ay hindi sa mga magagandang pananalita ng panghihikayat para maminamahal patunayan na magaling kami magsalita. Ang aming pangangaral ay may kasamang kapangyarihan. Ang aming pangangaral ay may katotohanan, may pruiba at may ebidensya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, marami po ngayon, mga ngaral, ng, mga mananampalataya, nung sila'y makakilala sa ating mahal na Panginoon, nung unang-una pa, nakalimutan ang alang-unang pag-ibig sa ating Diyos na buhay, nung sila'y unang-unang kumikilala, ang sabi nila, sang na-rapture na, dahil gusto kong mahabang ako'y mainit, ako'y datna na malapay nun mainit, ngayon nagpapalamig-lamig na. There are so many promises that are meant to be broken. Maraming mga pangako na talagang naipako na ang mga pangako. Ito ang ating patutunayan sa araling ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung inyo pong papansinin, kaya may batas para may masusundan ang tao, para may masusundan ang Kristiyano. Kung walang batas, kung walang magpapatupad ng batas, magkakanya-kanya tayo. Kaya tingnan niyo po, dito nakikinig, dahil preaching time na, pero sa likod, sa gilid, sa likuran, doon sa likuran sa mga quarter-quarter, andun may sarili din silang preaching. Nakikinig dito ng patutuo, pero doon sa likod, sa gilid, sa mga sulok-sulok, may sarili din silang patutuo. Asan ang proof? Dahil tatlong bagay ang ating pag-usapan ngayon. Unang-una, yung proof. Amen? Pangalawa, paano kang sumunod, yung obedience mo. At yung pangatlo, maminamahal, yung ikay nagpapatuloy. Hindi ka humihinto. Dahil kung hihinto ka, sinong asahan mo sa iyong kaligtasan? Marami ngayon nagsasalita, sinong susunod? Ibig sabihin, sinong susunod? Wala nang ating mahal na pastor, wala nating beloved Mama Dear. Sinong susunod na dapat igalang, dapat tangkilikin, dapat masasabi natin na para sundin na. Mayroon ba tayong pagbabago? Wala namang pagbabago. Dahil ito maminamahal ay tinatag na ng ating malapay, ipilinano na ito ng ating malapay noon after ng ating beloved pastor, beloved Mama Dear, mayroon silang 12 anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yang 12 na yan ang mag-aasikaso at ang 2 niyan ay nauna na rin. So mayroon pang 10 na natitira. So wag tayong mag-isip na sino ngayon ang susundin. Bakit dito sa mga probinsya? Ang iobang lingkod lang naman ang inyong napapakinggan at katuwang ang aming mga beloved elders na mga kasama, mga manggagawa na nangangaral. Bakit nakatayo tayo? Napapakinggan natin at naimimintin natin ang ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Dahil yung ating respeto sa ating mahal na pastor, yung ating respeto sa ating assistant pastor, yung ating respeto sa kanilang mga beloved babies, ganun din ang ating respeto sa mga nangangasiwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nananatili tayo. Amen. Ito po ang pruiba. Ito ang ebidensya. Amen. Nang dahil sa ating pagsunod kanina, narinig niyo yung patutuo. Sabi ng ating mga kapatid na patutuo kanina, ang sabi niya, nadinggi ako. Wala na akong pag-asa. Kutitap na lang yung ilaw. Dahil talagang ako'y malagutan na lamang ng ininga. At pumilit akong tumawag sa pastoral. Nung ako'y masagot, ang sabi ng ating OB, magpasting ako. Pero hindi ko na kayang magpasting.
Pero nakapag-fasting siya ng 3 days. After ng 3 days ng fasting, maminamahal, nagulat siya dahil pinalakas siya ng ating mahal na Panginoon. Pati yung kanyang sakit, maminamahal, na diabetes, ibinaba ng ating mahal, naging normal. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Hindi yan gawa-gawa ng tao. Gawa yan ng ating mahal na Panginoon na without our dearly beloved parents in the Lord. Their absence ay nandito ang mga nangasiwa. Nandiyan ang kanilang mga anak na dapat ipagpapatuloy itong ligasiya, itong pangangaral. Hindi tayo hihinto, lalo pa nga tayo magpakatapang. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Dahil speaking of proof, kindly, pakibasa po. Ang kasunod na talata, dito po sa aklat ng Santiago 1:22 hanggang 25. Praise the Lord. Aklat po ng Santiago, Kabanata 1, talatay 22 hanggang 25. Datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig ng salita at hindi tagatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitignan ang kanyang talagang mukha sa salamin. Sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis at pagdakay kanyang nalilimutan kung ano siya. Ngunit ang nagsisiyasat ng sakdal na kautusan, ang kautusan ng kalayaan at nananatiling gayon na hindi tagapakinig na lumilimot, kundi tagatupad na gumagawa, ay pagpapalain ang taong ito sa kanyang ginagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo maminamahal at pakihanda, medyo hindi natin naisulat. Itong Santiago pa rin maminamahal 2, talatang 22 hanggang 25 o 26. Mamaya, basahin natin. Tingnan niyo maminamahal, itong ating binasang talata, maliwanag ito, na ang sabi rito, kapag tayo maminamahal ay tagatupad ng salita, darating ang prueba at ang ebidensya. Amen. Dahil hindi lamang tayo nakikinig, dahil walang kwentang pakikinig kung hindi natin isasagawa yung ating pinakikinggan. Tulad ng ating binasa kanina, 2:13 ng Roma. Ang sabi rito, maminamahal, dinadaya natin ang ating mga sarili. Kung hindi natin tutuparin, hindi natin isasagawa, hindi natin patunayan yung ating mga salita. Yung ating pagiging tunay na Kristiyano. Yung ating pagiging tunay na mananampalataya. Na kaunti lamang pagsubok, atras na, tatalikod na. Amen? Amen? Bakit maminamahal? Sa totoo lang, bakit natin di kabahala? Iniwan ang salita ng Diyos para sa atin, para tayo tatatag. Nagbigay halimbawa ang ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, for the last 49 years. Pinagtyagaan tayong turuan. Tayo mahal ay inaaralan. May mga pagtitipon tayo sa Maynila, kung kayo'y sincero at kayo'y nakikinig ng mainam, marami kayong natutunan. Marami tayong natutunan. Yung ating natutunan, maminamahal, ay nandito na sa ating puso. Nandito na sa ating isipan. Mawawala pa ba yan? Hindi na. So ang ibig sabihin, yung ligasiyang iniwan sa atin ng ating mahal na pastor, ating mahal na assistant pastor, hallelujah, nandito na sa ating mga puso, nandito na sa ating mga isipan. Kaya lahat ng itinuturo, lahat ng sinasabi ng kanilang mga beloved babies, lahat ng sinasabi ng ating mga manggagawa, kapag ginagawa mo, gagawa ang Diyos. Tuparin niya ang kanyang mga pangako na pagkatapos mo magawa ang katuwiran, maghihimala siya. Gagaling ang karamdaman mo, magbago ang buhay mo, tugunin ang iyong mga dalangin sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi maminamahal? Hallelujah, ng 2:22 hanggang 25. Kindly, pakibasa. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat ni Santiago, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 22 hanggang 25. Ito po sinasabi, nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa. At sa pamamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. At natupad ang kasulatan na nagsasabi, at si Abraham ay sumampalataya sa Diyos. At yaoy ibinilang na katwiran sa kanya. At siya'y tinawag na kaibigan ng Diyos. Nakikita ninyo sa pamamagitan ng mga gaway, inaaring ganap ang tao. At hindi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. At gayon din naman,
hindi rin baga si Rahab na patutol ay inaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa dahil sa tinanggap niya ang mga sugo at kanyang pinapagdaan sila sa ibang daan. 26. Sa 26, sapagkat kung ang paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, ay gayon din ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yan yung minamahal. Itong sinabi ng mga talatang ito, hallelujah, ay proof po ito na ang ating pananampalataya, ang ating paglilingkod sa ating malapay hindi plastic. Amen. Amen. Totoo ito. Hindi ito pag sinasabing, okay, atin ang damin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, o maglalalala kung ano mga sasabihin na. Hindi. Dahil kapag ganun ang ating mga kinalalagyan, I'm sorry to tell you, ating minamahal mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, hindi po matuturuan ng Espiritu Santo kapag ito'y bababa para palakasin ang mga anak ng Diyos. Ito po'y sabi ng Acts chapter 2, magbasa kayo, Acts chapter 2 verse 10, maminamahal, ito'y katulad ng dila ng apoy na talagang dinilaan ang mga Kristiyano, nanginginig sila. Nakita ninyo ang prueba kanina habang umaawit ang ating mga awit? Akala mo minamahal, talagang kumilos ang mahal na Panginoon. Grabing puspusan, naramdaman natin para tayong nakukuryente ng 220 volts, presensya ng Diyos maminamahal. Na prueba at ebidensya na ikaw ay binautismohan ng Espiritu Santo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon para ikaw ay lalakas, para ikaw ay matutunang sumunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Si Amang Abraham dito sa Genesis 22 hanggang 2 o mula 2 hanggang 18. Medyo yung mabilis magbasa. Dito sa Genesis 22 talatang 2 hanggang 18. Tingnan niyo po kung paano pong sumunod si Amang Abraham. Ipinaalay ang kaniyang anak na si Isaac, kaisa-isang anak na ipinangako pa naman na ang kanyang mga lahi ay kasing dami ng buhangin sa karagatan, ganun karami. Pero tingnan niyo po kung nung sinubok siya mga Abraham, basa, kindly. Dito po sa aklat po ng Genesis 22, talatay 2 hanggang 18, at kanyang sinabi, kunin mo ngayon ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak na si Isaac, na iyong minamahal, at pumaroon ka sa lupain ng Morea, at ihain mo siya roong handog na susunugin sa ibabaw ng isa sa mga bundok na aking sasabihin sa iyo. At si Abraham ay bumangong maaga at inihanda ang kanyang asno, at ipinagsama ang dalawa sa kanyang mga alila at si Isaac na kanyang anak, at nagsibak ng kahoy para sa haing susunugin, at bumangon at naparoon sa dakong sinabi sa kanya ng Diyos. Nang ikatlong araw ay itiningin ni Abraham ang kanyang mga mata at natanaw niya ang dakong yaon sa malayo. At sinabi ni Abraham sa kanyang mga alila, maghintay kayo rito, 10 ng asno, at ako at ang bata ay paruroon doon, at kami ay sasamba at pababalikan namin kayo. At kinuha ni Abraham ang kahoy ng handog na susunugin at ipinasan kay Isaac na kanyang anak, at dinala sa kanyang kamay ang apoy at ang sundang, at sila'y kapway yumaong magkasama. At nagsalita si Isaac kay Abraham na kanyang ama na sinabi, ama ko, at kanyang sinabi, narito ako, anak ko. At sinabi, narito ang apoy at ang kahoy. Ngunit saan naroon ang korderong pinakahandog na susunugin? At sinabi ni Abraham, Diyos ang maghahanda ng korderong pinakahandog na susunugin. Anak ko, ano pat sila'y kapwang yumaong magkasama? At sila'y dumating sa dakong sa kanyang sinabi ng Diyos. At nagtayo si Abraham doon ng isang dambana, at inayos ang kahoy, at tinalian si Isaac na kanyang anak, at inilagay sa ibabaw ng dambana, sa ibabaw ng kahoy. At iniunat ni Abraham ang kanyang kamay at hinawakan ang sundang upang patayin ang kanyang anak. At tinawag siya ng anghel ng Panginoon mula sa langit at sinabi, Abraham, Abraham. Kanyang sinabi, narito ako. At sa kanya'y sinabi, huwag mong buhatin ang iyong kamay sa bata o gawan man siya ng anuman, sapagkat talastas ko ngayon na ikaw ay natatakot sa Diyos, sa paraang hindi mo itinanggi sa akin ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak. At itiningin na Abraham ang kanyang mga mata at nagmalas, at narito,
ang isang tupang lalaki sa dakong likuran niya, nahuli sa dawag sa kanyang mga sungay. At pumaroon si Abraham at kinuha ang tupa at siyang inihandog na handog na susunugin na inihalili sa kanyang anak. At pinangalanlan ni Abraham ang dakong yaon ng Jehovah Jireh. Gaya ng kasabihan hanggang sa araw na ito, sa bundok ng Panginoon ay mahahanda. At tinawag ng anghel ng Panginoon si Abraham na ikalawa mula sa langit. At sinabi, sa aking sarili ay sumumpa ako, anang Panginoon, sapagkat ginawa mo ito at hindi mo itinanggi sa akin ang iyong anak, ang iyong buktong na anak. Sa pagpapala ay pagpapalain kita, at sa pagpaparami ay pararamihin ko ang iyong binhi, na gaya ng mga bituin sa langit, at gaya ng mga buhangin sa baybayin ng dagat, at kakamtin ng iyong binhi ang pintuang bayan ng kanyang mga kaaway, at pagpapalain sa iyong binhi ang lahat ng bansa sa lupa, sapagkat sinunod mo ang aking tinig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, maminamahal, kung kayo kaya o tayo kaya ang susubukin na ganyan. Yung kanyang anak na si Sarah, 90 years old na ng anak. Siya 100 na. Pagkatapos maminamahal, ito na nung ipinanganak si Isaac, ipinahandog pa sa kanya. Nagtanong yung bata, sabi na, asan ba yung ating iaalay? Bakit wala tayong dala? Dahil inutusan si Abraham na ialay yung kanyang anak. Marami ngayon maminamahal ang gustong ialay sa atin o ipaalay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Sa ngayon, bilang mga manggagawa, bilang helps of the church, mga manunugtog, mga awit, amen? Amen? Paano ngayon makikita yung ating tinatawag dito na obedience? Tayo ba maminamahal ay kaya nating isuko yung trabaho, yung negosyo, yung hanap buhay? Amen? Kapag hinihingi ng ating mahal na Panginoon, kagaya ng ginawa niya, kaya mga Abraham, para lamang matiyak na ikaw nga ay karapat-dapat dahil proof ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Patunay ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Paano ngayon na mapapatunayan? Tuwing linggo ka lang nandito, pagdating ng Miyerkules at Biyernes, wala ka. Sige nga. Kung nagkataon mo minamahal, sinasabi sa'yo ng ating mahal na Panginoon, iwanan mo ang negosyo mo. Pag-araw ng Miyerkules, total kalahating araw lang naman yan, dudublihin ko pagdating ng Huwebes. Iwanan mo, hallelujah, ang wala ka namang ginagawa sa Biyernes ng gabi, mag-overnight ka para matiyak ang iyong kaligtasan. Dahil anumang oras magbabalik ang mahal na Panginoon. At sabi na, maaring ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, pagtilaok ng manok sa umaga, sa hating gabi, o sa dapit hapon, wala ka sa pag-overnight. Minsan nga, pag dumating ka, pag Miyerkules, Biyernes at Linggo, late na. Wala nang pagpupuri ng joyful, wala nang solemn. Minsan ang gusto nating pakinggan, preaching na lang. Dahil pagkatapos ng preaching, ililihans na tayo, mas healing na. Grabe yung hiniling ng mahal na Panginoon kaya mga Abraham, yung kanyang anak. Nagulat pa yung bata, pinagapos sa kanya. Ginapos siya, tapos inilagay doon sa dambana. Hindi man lang nagreklamo yung bata. Aba, Papa, sabi mo, God will provide. Bakit? Ako ang inaalay mo. Ang anak at ang tatay walang reklamo, sumunod. Ang mga reklamador hindi makarating doon sa pangako ng ating mahal na Panginoon, langit at buhay na walang hanggan. Kung ikaw ngayon ay reklamo ng reklamo, gusto mo lang talaga tatanggap ng tatanggap, ayaw mo magsakripisyo, ayaw mo mag-ayuno, ayaw mong magpuri, gusto mo lang tatayo. Amen? Amen? Iasan yung proof mo sa yung obedience, sa yung pagsunod. Kinakailangan marunong tayong sumunod. Amen. Sabi nga ng ating beloved Kuya Rap, ating beloved ordained preacher Rafael Blanco, mga kapatid, nung kami po'y napasahan ng mga pananalita ng mga beloved babies, na talagang sinabi ng ating beloved ordained preacher Rafael Blanco, ang sabi niya, hindi tayo nagiging mga manggagawa kung wala itong dalawang tao ng Diyos na ginamit para sa ating kaligtasan. Anong pagkakaiba sa inyo? Kung wala ang mahal na pastor at beloved mama din nag-aayuno, nagpupuri ng halos 24 hours, nangangaral, hallelujah, sa telebisyon, iminulat tayo, kung wala sila, isaan tayo?
pagkatapos hilingin lang yung isang gabi para pagpupuyatan, para pasalamatan ang mahal na Panginoon na isa tayo sa naabot ng mahal na Panginoon ng kanyang banal na kamay na pinagpala. Dapat na sa ilalim na ng libingan, sa prayer ng man of God, sa mga pangangaral ng ating assistant pastor, naabot tayo ng mga pangangaral na ito. Gabi lang, isang gabi lang. Anong ginagawa natin? Matulog tayo. Isang gabi lang, andun ka na. Tapusin mo na. Dahil may oras sa tulog, may oras ng pagpaparangal. Nagpaparangal tayo. Nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sabi namin, totoo nga naman. Kinakailangan tapusin na namin. Anong oras na tapos ang last vigil namin doon? Naabot ng 2:00. Halos purihin ang mahal na Panginoon. Kami magta-travel pa. Papunta sa malapit sa dahil hindi ko na kaya. Grabing himala. Dahil ang mata ko maminamahal sa kanan, pagkagabi, ang tingin ko sa ilaw, napakarami. Wala na akong makikita. Sa totoo lang, paano ko may tatravel yan? Nang sobra na, madaling araw na, para lamang ako'y makalapit na doon sa lugar. Dahil kinakailangan mauna kami doon sa lugar na kung saan pinagtitipunan ng mga ordained preacher, ng mga preacher, dahil sasalubong kami sa mahal na pastor. Anong sinabi ni Samuel? To obey is better than sacrifice. Anong ginagawa natin? Wala na ngang sakripisyo, wala pang obedience. Hindi pa tayo sumunod. Abay, sa totoo lang na minamahal. Sabi ko nga, pangihinayangan ko na yung huling gabi na yan, na ating pinarangalan ang tao ng Diyos, ang propeta ng Diyos. Hallelujah. Hanggang inilibing, hanggang ating nilagay sa huling hantungan. Hindi man namin kayo nakakasama, kaming mga representante doon. Ako maminamahal, hindi ako umalis. Gaano man kainit, hindi ako uminom ng tubig. Hanggang nasa silayan ko, ang ating mahal na pastor na nandiyan na ako sa harapan. Hallelujah. Sa likuran kami ng mga beloved babies. Nandun ang lagayan, nandun ang upuan ng mga preachers. Kung talagang tayo talaga'y nagpapasalamat, nagpaparangal, marunong sumunod, ang nakikiusap ang mga beloved babies, nakikiusap ang mga manggagawa na makiisa tayo sa huling panahon, makapiling natin, makikita natin ang katawang lupa ng ating dearly beloved pastor, the end time prophet of our loving and living God. Hindi natin magagawa. Nasasaktan ako sa tutulang maminamahal. Umiiyak ako doon habang nakayapos sa kanyang kabaong. Ang sabi ko, mahal na pastor, maraming salamat. Wala akong maigaganti sa aking sarili. Sino ako? Makasalanan. Walang kwenta. Sabi ko nga sa inyo, isa ako sa kinumutan. Pagising ko, maminamahal, may kumot na ako, nanginginig ako. Sa sobrang lamig. Pagising ko, nakita ko ang mahal na pastor, nagdala ng kumot. Kinumutan ako, sabi ko, sino ako ba, Panginoon? Yung man of God. Yung kanyang pagpapahalaga, hindi ko masuklihan, hindi natin masuklihan. Sino tayo? Anong may pagmamalaki natin? Wala pa tayong nagagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Siya mang Abraham ang minamahal. Hallelujah, na kanyang pagsunod. Nakita niya na. Tumupad ng malapit sa kanyang pangako. Magkaanak siya, kahit 100 taon na siya. 90 na ang kanyang anak na ang kanyang asawa na si Sarah. Ibinigay si Isaac. Tinupad niya, sinunod niya. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Kaibigan ng Diyos, siya mang Abraham. Hindi na pwedeng tanggihan siya mang Abraham. Siya ang tinatawag na father of faith. Ama ng pananampalataya. Bakit? Anong pagkakaiba ng ating dearly beloved pastor kay amang Abraham? Pareho silang propeta. Pareho silang sugo ng ating mahal na Panginoon. Naranasan natin ang kanyang pagmamahal. 24 hours. Gising kami. Saka siya matulog. Yung tulog niya, maminamahal, andun pa rin sa kanyang rocking chair. Para antayin na kapag siya'y magising, magpupuri na naman siya. Pero tayo ngayon, hindi natin magawa ang magpuri. Pagdating dito, ang puri nating requirements 3:00, nagigising tayo 6:00. Ang ating requirements 4:00 ng pagpuri, 1 oras lang, lalakad-lakad na tayo kung saan pupunta. Asan ang proof? Asan ang patunay? Hindi ko kayo nire-rebuke.
hindi ko kayo pinagwiwikaan. Ang akin dito ay ipaliwanag ko sa inyo ang kalagayan mo at kalagayan ko, ang kalagayan natin sa harapan ng ating mahal na Panginoon, dahil may propeta siyang ginamit para sa ating kaligtasan. Ang kanyang hinahanap ngayon ay yung pruiba, yung ebidensya mo na kaya mo ring gawin kung nagagawa ng mahal na pastor na ating beloved Mama Dear, tayo ang nagiging bunga. May 10 silang iniwan ng mga anak. Napakarami namin mga manggagawa, hindi lang kami 2,000, 3,000. Kung isama pa yung mga helps natin, baka 10,000, mayroon tayong 10,000 na mga helps. Ikumpara ang dalawa sa 10,000 helps. We can conquer this world in the name of Jesus. Kaya nating gapiin si Satanas! Hallelujah! Sa mundong ito, upang imulat ang ating minamahal na mga kababayan, para ilapit sila sa paanan ng ating malapit, para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ano pang inaantay natin, maminamahal? Wala na tayong aantayin. Ang ating inaantay ay yung sinabi ng ating malapit, in a moment, in a twinkling of an eye, rapture will take place anytime now. Rapture na ang ating inaantay. Yung pagpikit natin sa lupa, pagdilat natin sa piling na ng banal na Panginoon. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, when the last trumpet, shout! Ito, maminamahal, ay tutunog. Hudyat ang lahat. Mahudyatan ang lahat. Kung wala ka sa Miyerkules, hindi mo marinig ang hudyat. Kung wala ka sa overnight, hindi mo marinig ang hudyat. Linggo ka lang. Paano kung hindi linggo pagbabalik? Paano kung Miyerkules? Kasi nakita natin, grabe maghimala ang malapayron pag Miyerkules. Hallelujah, kita natin dito pa lang na mayroong lumpo dyan na, naka-wheelchair na, nakahiga na lang sa higaan, pero bumangon. Nung umawi ang choir, gabing pagkilos naman na Panginoon, bumangon dahil si pinagaling, hallelujah, sa kanyang karamdaman. Paano mo masaksihan ito? Masaksihan mo ito kapag lagi kang narito sa gawain ng mahal na Panginoon. Huwag kang mag-absent. Dahil ang pag-absent ay pagpababa ng iyong pananampalataya. Kinakailangan lagi kang sa gawain ng mahal na Panginoon. Lagi mong ipinagtrabaho ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yang sabi ko nga naman, lahat, yung mga rin nagsasabi, sumusunod naman po ako. Tumatalima naman ako, pero tingnan niyo yung lakad. Tumataliwas sa lakad na gusto ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Maraming nagsasabi, maminamahal, hallelujah, sumusunod ako, sumusunod kami. Pero ano ang ating ginagawa? Palihim tayong gumagawa na hindi kaaya-aya sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Paulit-ulit na sinasawata. Paulit-ulit na pinangangaralan. Paulit-ulit, maminamahal na talagang, sabi nga dito maminamahal, lumalabag. Paulit-ulit na pinangaralan, paulit-ulit na pinagsasabihan, pero lumalabag pa rin. Sinong dinadaya natin diyan? Dinadaya natin ang ating mismong sarili na hindi natin sinusunod. Ang sinasabi ng ating kagalang-galang na pastor, ng mga mangangaral, ng mga salita ng Diyos dahil mayroon tayong taliwas na ginagawa. Sinabi ng 2 Thessalonians chapter 2, verse 1 up to 3, talon sa 15 at 17, kindly, atin mo nang unahin ito. We cannot deceive ourselves. Hindi natin pwedeng i-deceive ang ating mga sarili dahil mayroon pong batas, mayroon pong salita ng Diyos na magtutuwid sa atin. Magtutuwid sa atin. Kung lilihis ka na sa kaliwa, kakanan ka na, atras ka na, ibabalik ka dito sa matuwid na daan. Dito lang tayo. Amen. Kindly basa. Aklat ng ikalawang taga Tesalonica, Kabanatay 2, talatay 1 hanggang 3, talon sa 15 hanggang 17. Ngayon aming ipinamamanhik sa inyo, mga kapatid, tungkol sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo at sa ating pagkakatipon sa Kanya, upang huwag kayong madaling makilos sa inyong pag-iisip at huwag din naman kayong mabagabag maging sa pamamagitan man ng Espiritu o sa pamamagitan ng salita o sa pamamagitan ng sulat, nawaring mula sa amin, nawari bagang nalalapit na ang kaarawan ng Panginoon. Huwag kayong padaya kaninuman sa anumang paraan, sapagkat ito'y hindi darating maliban ng dumating mula ang pagtaliwakas at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan. Sa 15,
Kaya nga mga kapatid, kayo mga pakatibay at inyong panghawakan ang mga aral na sa inyo'y itinuro, maging sa pamamagitan ng salita o ng aming sulat. Ngayon ang ating Panginoong Hesukristo rin at ang Diyos na ating Ama na sa amin ay umibig at sa amin ay nagbigay ng walang hanggang kaaliwan at mabuting pag-asa sa mapamagitan ng biyaya. Aliwin nawa ang inyong puso at patibayin kayo sa bawat mabuting gawa at salita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aliwin nawa tayo, sinabi rito, ng mabuting gawa at salita. Magkasama talaga palagi. Hindi pwedeng walang proof. Amen. Hindi naman siguro pwede magpatuto ka dito na gumaling po ako sa aking AIDS pero hindi mo pala dinanas. Di sinungaling ka. Sabi ng Revelation chapter 21 verse 8, lahat ng sinungaling itapon sa dagat-dagatang apoy. Sa 27, walang sinungaling, pakapasok sa langit. Hindi ka pwede magsinungaling. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maliwanag ito, maminamahal. Hallelujah! Sinabi dito sa unang mga bungad, sinabi rito, be not so shaken in mind, or be troubled neither by spirit, nor by word, nor by leader, as from us, as that the day of Christ at hand, ang sabi rito. Ibig sabihin, hindi tayo pwedeng dayain, hindi tayo pwedeng hikayatin ng mga salita, hindi tayo madadala ng mga salita, dahil kung sa salita tayo nakukumbinsi, maminamahal, wala tayong kapangyarihan. Tingnan mo yung nakukumbinsi na ngayon, umaalis na, ando na sa kanilang gusto lamang. Dati nakapalda, ngayon nakapantalo na. Totoo ito. Dati-rati, ni tumikim ng alak, ayaw. Pero ngayon, kasama na ang kanyang mga barkada, umiinom ng alak. Nagmumura na. Ang sabi rito, malapit nang ipahayag yung son of perdition. Malapit nang magpakilala. Actually, ang sinabi ni Apostol Pablo, matagal lang sinabi ng ating mahal na pastor. Lagi ninyong naririnig sa kanyang pangangaral na walang ibang magpapakilala na sabihin kunwari sila'y mabait, sila ang magdadala sa tao sa walang problemang buhay dito sa mundo. Pero nung dumating sa Yolanda, diyan sa Samar, dumating yung tao na yun. Pagdating doon, wala mang isang oras, lumipad na sa Maynila, bumalik na dahil natatakot. Akala mo tiningnan lang ang mga propeta ng Diyos, ang mga anak ng Diyos, ang mga totoong mga mangangaral. Hallelujah, sila pa yung unang pumunta roon upang aliwin ang ating minamahal na mga kababayan doon. Sabihin sa kanila, ang ibanghilyo ng kaligtasan, ito ang kailangan ng tao para wala nang darating. Ngayon, maminamahal, sa totoo lang, signal number 4 po tayo ngayon dito. Signal number 4, ang Pangasinan kasama. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, hindi man lang tayo, mayroong huyo-huy ng hangin, may kunting patak ng ulan. Hallelujah! Dahil alam natin, maminamahal, parating ang signal number 5, signal number 4. Pinag-aanda tayo. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon. Dahil ipinaalala sa buong Pilipinas at sa buong mundo na nung super typhoon, hallelujah, tatawag na si Brother Castor Mendez sa ating mahal na pastor. Ang sabi ng mahal na pastor, darating na po ang super typhoon. Hallelujah, mag-hit sa Metro Manila. Andun kami sa Moranto. Nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na pastor, bali wala yan. Gagawin namin, magpuri kami dito. Aangat ang bagyo sa taas. Hindi na dadapo sa lupa. Kami iingatan. Magpasisi ang mahal na pastor habang umaawit ang choir. Nagpasisi, maminamahal. Hallelujah, nire-rebuke. Hallelujah, ang bagyo. Ito'y tataas at hindi na tatama sa Metro Manila. Kitang-kita ng pag-asa kung paano hinigop yung bagyo. Hallelujah, dan sa Moranto, maminamahal. Proof at ebidensya. Ngayon wala na kasing nananalangin. Nandito tayo. Andiyan yung 10, maminamahal, na iniwan ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Andito kami, nandiyan sa kanilang likuran. Andito ang mga beloved elders, nagkakaisa. Kaya anumang problema ng iglesia, nakakaikot yan, ipinanalangin ka agad para matugon tayo, tugunin tayo ng ating mahal na Panginoon. Yun ang prueba, yun ang ebidensya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Nakaligtaan natin ang 2 Timothy chapter 4 verse 5. Ang sabi diyan, do
the work of an evangelist. Ito yung pangungusap ng ating mahal na Panginoon sa ating mahal na pastor. Gawin mo ang ginagawa ng ebangelista. Anong ginagawa ng ebangelista? From town to town, from cities to cities, from barangay to barangay. Amen. Sa mga silda, andyan maminamahal nakasakay sa jeep mula Novaliches hanggang Quiapo. Minsan uuwi ang ating mahal na pastor, sumabit yung kanyang barong. Ang laki ng sabit. Pag-uwi na, walang dala. Pag-uwi, wala pa rin dala. Kundi yung mga bulok-bulok na pakwan na nililinis, kinakatas lang para, kasi ang ating dearly beloved Mama Dear ay that time nagpapadidi ng kanilang mga panganay. Yung panganay, pangalawa at pangatlo. Grabe ang pagtitiis. Hallelujah, ginawa ng ating mahal na pastor. Pero ngayon, wala na tayong pagtitiis. Tumatanggap na tayo ng pagpapala. Sabi ko nga sa mga manggagawa, nung araw, 5 piso ang aming blessing. Ngayon, nagagalit pa yung mga manggagawa, bigyan mo ng 150. Bigyan mo ng 300, galit pa. Nakasimangot pa. Sa amin nung araw, 1986, 5 pesos! Dinanas ko! Weekly, kumikita ako ng 50 mil. 100,000. Dahil may negosyo kami dyan na shell scrap. Kumikita kami linggo-linggo ng ganun kalaki. At kapag wala kang 1,000, 2,000 sa bulsa ko, sumasakit ang ulo ko. Dahil wala ng pera. Pero dumating ako sa pastoral, 5 piso ang blessing ko. Dapat may pagpapala o wala. Hindi ka magmamaktol. Kapag wala ng pagpapala, hindi ka nagagawa. Dahil gusto mo, gumawa ka, may bayad. Ang kaligtasan ay walang bayad. Ginawa ng man of God. Pinapaluap, inaalagaan tayo, inaruga. Na-extend yung kanilang mga pangangaral sa amin ng mga manggagawa, sa amin ng mga ordained preacher, sa mga nangasiwa. Pagkatapos mo, hindi ka tumitingin ng utang na loob. Anong ginawa ng malapay sa buhay mo? Hindi tayo titingin ng utang na loob sa ginawa sa atin ng ating mahal na Panginoon. Anong klaseng tao tayo? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Everybody shout, praise the Lord! Yung iba, hindi na nagpapatuloy. Yung iba, hindi na nagpapatuloy. Sinabi ng John chapter 8 verse 31. Sinabi ng Matthew chapter 24 verse 13. Ang magpapatuloy hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. Sinabi rito ng pakibasa, kung kayo'y magpapatuloy, din kayo'y aking mga disipulo. Sabi ng John chapter 8 verse 31. Isingit po yung 24 verse 13 ng Matthew para marinig natin yung ating minamahal mga bisita sa live webcast. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat Juan, Kapitulo 8, ang versikulo ay 31, ganito po ang sinasabi. Sinabi nga ni Jesus sa mga Hudyong yaon na nagsisampalataya sa kanyang kayo'y magsisipanatili sa aking salita kung magkagayo'y tunay nga kayong mga alagad ko. Amen. 24. Matthew 24. Talatang 13. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, Kabanata 24, at ang talata po ay 13, ito po sinasabi, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mayroon palang tiisin. Mayroon palang pagpapatuloy. Amen. Dahil kapag tapos ka na, napatunayan mo na sa iyong sarili, yung hiningi ng mahal na Panginoon na marunong kang sumunod, ang patuloy ditong, ang iyong pangatlong gagawin, magpapatuloy ka. Huwag kang hihinto. Hihinto ka dahil nasaktan ka dahil grabe ang pangangaral ng inyong ordained preacher. Bakit? Maliligtas ka ba sa pangangaral ng ordained preacher mo kapag nire-review ka at ikaw ay tumigil? Hindi. Magpatuloy ka pa rin. Nagpapasalamat ka pa rin. Natutuwa sa iyo ang ating mahal na Panginoon dahil kahit ikay nire-review, kahit ikay pinangaralan, kahit mapait, hallelujah, ang pinapakain sa iyo, talagang hinihimay-himay mo, ang tinig, iniluluwa mo, ang pagkain lang, ang kinakain mo, ang nakakabuti lang sa iyong kaluluwa. Isang tiyak na bagay, mapalad kang Kristiyano. Ikaw nga ngayon, ang tunay na Kristiyano, tunay na anak ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Nung ako'y galing sa Trinitarian in person, wala akong kapangyarihan para baguhin ang aking sarili. Lahat ng pinapangaral sa akin ng pastor ko,
anong aking abilidad, anong aking katungkulan, ginagamit ko lang yun. Pagdating sa bahay, nagmumura, umiinom ng alak, nagsisinungaling, kalaban ang mga magulang. Kaya pala din, inalis ako doon ng Malapanginoon dahil wala talagang maliligtas. Amen? Lalo na yung binabaliwala nila. Without peace and holiness, no man can see the Lord. No man can see. Si pa lang, makikita. Wala nung kabanalan, hindi mo makikita ni mukha ng Malapanginoon. Pastor maghubad, pastor mag-short, magpantalon ang pastora. Tapos sabihin, langit. Kaya sabi ni Apostol Pablo, am I therefore your enemy because I tell you the truth? Ang ating malapastor, maminamahal ang sabi ng ating malapastor, kayong mga pare, kayong mga obispo, kayong mga riberin, iniibig ko kayo. Kailangan ninyo ng kaligtasan. Kailangan natin ng kaligtasan nung tayo sinuko ang ating sarili dito sa ating Malapanginoon, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinagpala tayo. Sabi nga ng ating malakapatid kanina, maminamahal, hindi ako pinagkatiwalaan ni Ice Kindi, ni Ice, hindi na ako pinauutang. Dahil ako'y walang kwentang tao, hindi ako marunong, wala talaga akong may babayad. Pero ang sabi niya, sinunod ko lang kalooban ng Malapanginoon, pinatunayan ko ang kalooban ng Malapanginoon, nagpapatuloy ako, ngayon, hindi ko na alam. Mga pangarap lang nung araw, pero ngayon, lahat buong mundo nararating ko. Bakit? Pangako yan ng ating Malapanginoon. Hindi lang yung ating malakapatid, tayong lahat magtatamasa. Ayaw pa kasi nating sumunod, ayaw pa kasi nating magpahalaga, palakpakan po natin ang ating Malapanginoon. Ayaw pa kasi nating pakinggan ang mga aral, hallelujah, ng nakakatulong sa atin, nakaka-enhance sa ating paglilingkod sa Malapanginoon. Ang sabi nila, dahil pinag-aralan ko ito, sabi ng 1 Samuel 16 verse 7, sabi doon, maminamahal, di kasi ang Diyos tumitingin sa puso hindi tumitingin sa kaanyuan. Sino may sabi sa iyo? Sino magsabi sa kanila? Dalawang example gagawin natin. Okay, ang Diyos ay tumitingin sa puso. Bakit tumitingin ang Malapanginoon sa puso? Tumitingin siya sa puso kung malinis ang puso mo para gawin kang leader. Leader yun. Ang Malapanginoon tumitingin sa puso pag siya pumili ng leader. Pero hindi siya tumitingin sa puso. Halina, gusto niya ang puso mo malinis at ang iyong buong kalalabasan ng iyong anyo, makikita ang kumplitong halimbawa. That is the proof na hinihiling ng ating Malapanginoon. Like kung sa puso lang, kaya mong mandaya. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. 17 verse 9, verse 8 and 9 ng Jeremiah, gaano daw kadumi ang puso? Kasing dumi daw ng basahan, kasing dumi ng pulang-pulang dugo, kasing itim ng charcoal. Imagine yun. Kung sa puso ka lang titingin, ang Diyos tumitingin sa puso kapag humahanap siya ng leader. Yung leader, maminamahal, kahit anong gagawin, nagpapakumbaba pa rin, sumusunod pa rin, ipinapakita pa rin ang proof at ebidensya. Hallelujah, na siya nga'y binago, siya nga'y pinagpala ng Malapanginoon. Yan ang hinahanap sa iyo, yan ang hinahanap sa akin, yan ang hinahanap sa atin. Palakpakan po natin ang ating Malapanginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan nyo, maraming nagsasabi, sila'y nasa katotohanan, wala nang ibang katotohanan. Sabi nga nila, sila ang ulo, kinakailangan papasok ka sa ulo bago ka pupunta sa katawan. Dahil kung hindi ka papasok sa ulo, at hindi ka mapupunta sa katawan. Mga tao na tumaminamahal, mga magaling sa mga manly, worldly wisdom. Iniisip. Kailangan bang literal na papasok ka sa ulo? Dahil si Kristo ang ulo? Dahil yung iglesia mo ang ulo? Napaka unlogical naman. Amen. Amen. Tingnan mo sila. Banal. Barong. Mahaba ang long sleeve. Nakapantalon. Nakapalda ang mga miyembro. Paglabas. Labas lang. Nandiyan sa gilid lang ng gilid lang kanilang gate. May tindahan. Doon nakayusi. Grabe. Tapos sabihin, sila lang daw ang maliligtas. Dahil kung hindi papasok sa kanilang ulo, walang kaligtasan. No. Give proof first. Be first. Amen.
and continue in serving the Lord. Huwag kang tumigil. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kapag nagawa mo ito, kapag nagawa natin ito, ang sabi ng huling talata, Exodo 19, talatang 5, we are a peculiar treasure ng ating mahal na Panginoon. Yan ang katotohanan. Kaya nga hindi tayo mga plastic, totoong tao tayo, totoong Kristiyano tayo, puspos ng Espiritu ng Diyos. Hindi tayo nagsisinungaling kung anong ating ipinatotoo, talagang nangyayari sa atin. Basa, kindly. Praise the Lord. Dito po sa Exodo, ang kabanata po ay 19, at ang talata po ay 5, ito po sinasabi, kaya't ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin, na higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ulitin natin sa English. Sa English, paki-plus. Now therefore, if ye will obey my voice, indeed. Yung indeed, ang ibig sabihin, in works. Sa gawa. Sa gawa, ang sabi diyan, and keep my covenant. Ingatan mo ang aking mga utos. Ingatan mo yung inyong patotoo. Mahalaga ang patotoo yan. Hindi mo patotoo yan. Patotoo ni Jesus yan. Amen. Huwag mong sirain. Amen. Amen. Then ye shall be a peculiar treasure. Kayamanan pala tayo ng ating mahal na Panginoon, unto above all people, for all the earth is mine, sabi ng mahal na Panginoon. Kayamanan ka ng ating mahal na Panginoon. Kayamanan pala tayo ng ating mahal na Panginoon, peculiar people. Pagkatapos baliwalain mo lang, you only take it for granted, amen? No, don't take it for granted. Pahalagahan mo, pagyamanin mo. Ako'y natutuwa sa mga comments paminamahal. Nakarating ating beloved, second eldest daughter ng ating beloved parents in the Lord sa dako ng Davao, sa dako ng Cebu. Sabi ng mga manggagawa doon, sabi ng mga kapatiran, kayamanan namin kayo makita. Ibig sabihin, gaano kahalaga sila sa atin. Ang inyong mga manggagawa, ang mga tumatayo sa pulpito, gaano ito nagiging kayamanan. Dahil kung wala ng mga ngaral, magkaroon ng famine, magkaroon ng tagutom sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Pagka nagkaroon na ng tagutom, saan kayo pupunta? Saan tayo pupunta? Doon sa mga galing manalita, pero walang proof at walang ebidensya? Amen? Saan ka pupunta? Wala ka nang pupuntahan. Ito lang ang kakaiba. Ito lang ang nag-iisa. Ito lang ang buong katotohanan. Wala nang iba. Habang nakipag-shake hands kami doon kay Pastor Galimit, kay Bishop Smith, nakadaupalad at talagang nai-embrace natin itong mga giant po ng UPC, giant ng ibang naniniwala na mayroon lamang isang Diyos paminamahal. Ramdam natin. Sila man ay napakalayo galing Amerika. Nagpi-tribute sa ating mahal na pastor. Nagpi-tribute sa ating beloved Mama Dear. Tayo pa. Sino tayo? Kaya kapag ikaw ay sumunod, maniwala, itong huling talata, Exodo 19, talatang 5, ikaw ang pinatuturingan nito. Ako ang pinatuturingan nito. Tayo'y peculiar treasure. Imagine yun. Higit ka pa sa ginto. Higit ka pa, hallelujah, sa diamond. Higit ka sa lahat ng precious stone dito sa buong mundo. Dahil tagalangit ka, anak ka ng Diyos, tagapagmana ka ng buhay na walang hanggan. Ngayon, dalawa na sila andoon sa piling ng mahal na Panginoon. Ibubulong na ng mahal na pastor. Mahal na pastor, ang sabi ko, kahit isang haligi ko lang sa langit na puro ginto, ibaba mo para makapag-evangelize kami sa buong mundo. Ibubulong na yun ng ating mahal ng ating beloved mahal na pastor sa mahal na Panginoon. Ibigay mo na doon sa iniwanan ko para hindi na sila mangalap ng kung akala mo mga tupa na kung saan na pupunta. Papagawan ko na sila, papagawan na ng mga anak ko ng maayos na pagtitipunan ang mga anak ng Diyos. Ang inaantay dito, yung inyong pagiging matapat, yung inyong pagiging makikipagkaisa. Lahat ng aming ipinapangaral dito, inyong pakinggan dahil ito'y kayamanan. Awitan natin ang ating maraming. Praise the Lord.
ang sabi ko, maglingkod at magtapat sa pangalan mo. Hallelujah! Pangako ko, ako'y awit at sasamba sa balik mo. Ngunit pag-ibig mo'y naglamig at nagtiwala sa sarili. Sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay tawagan mo at ang ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay tawagan mo. Itaas natin ating mga kamay, maminamahal, mangusap tayo sa ating mahal na Panginoon. Ano man ang ating nagawa ng paglabag? Ano ang ating nagawa na hindi kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon? May panahon pa tayo para paguhin yan, para ating talikuran yan. Hindi ko mo'y kay na pangangaralan na ituwin. Hihinto na lamang bigla-bigla. Sayang yung taon na ikinukuha mo. Hallelujah! Hallelujah! Nagtiwala sa sarili, sa iyong mga kamay, ako ay tawagan mo. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ang mo pag-ibig mo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako huwag ilayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako hawakan mo. Minamahal, hindi pa huli ang lahat. Ang Diyos natin ay Diyos na mahabagin. Kung ikay matuto at marunong magpakumbaba, siya nagpapatawad. Search your heart. Yung mga tinatago natin, mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala, ipabot mo sa ating mahal na Panginoon, matulungan ka, tulungan tayo. Sayang yung ating pag-aayuno, sayang ating pagpupuri, sayang ating ginagawa. Kung tayo masumpungan, sabi nga ng ating mga laging naririnig,
Kalahati sa mga choir member ang mararapture, ang kalahati may iwan. Imagine yan. Naalala ko yung dream ng isang dating elder dito. Sabi na 20% ang mararapture, 80% ang may iwan. Huwag nawang mangyari yun. 100%. Nung tinanong ang ating mga kasama ng ating dearly beloved pastor na 12 prayer warriors, anong pananampalataya ninyo? Ang sagot nila, 100% pala, pastor. Yung isa sumagot, 100% pala, pastor. Sabi, sinungaling ka! Hindi 100% ang iyong pananampalataya. Nag-isip siya. Total, ako'y bababa naman. Ako'y alis naman. Kaya kayo na lang bahala. Baka yun ang ating kaisipan ngayon. Binabaliwala natin ang pangungusap na ito, ang pangangaral na ito. Kailangan ng Diyos ng prueba at ebidensya mo. Hindi sa bunganga, hindi sa bibig, ang pagsunod at ang obedience na tinatawag at pagpapatuloy, kinakailangan ng proof. Anong proof? Kaya mong iwanan ang lahat ng bagay alang-alang kay Kristo. Yan ang tunay na proof. Sa bingit ka na ng kamatayan, tingnan mo pag nagsisi ka, pag nananalangin ka, maramdaman mo ang maliit na tinig ang ating malapay nakikiusap sa iyo. Anak, mahal na mahal kita. Hindi kita pababayaan. Anak, andito lang ako, tumawag ka sa akin. Hindi tayo tumawag dahil alam natin may doktor, may medisina, may pera pa tayo. Pero kung walang-wala ka na talaga, makita mo, laging last resort na lang ang ating mahal na Panginoon. Huwag namang ganyan, maminamahal. Huwag ninyo pabayaan yung mga sarili. For the last 24 years, inalalayan tayo ng ating mahal na pastor nung sila'y bumaba sa Talipaw, Hulo-Sulo. Medyo nalibang tayo, total andyan lang naman ang mahal na pastor. Nung makita na naman ng Panginoon, ang sakripisyo na ating mahal na pastor, tama na. Pagpahingahin ko ng aking propeta, meron pa namang natitira. Andyan po yung sinasabing little arms. Mga maliliit, aking iniwan. Meron pang mga helps na aking iniwan. Pero yung pagpapatuloy, di tayo pababayaan naman ng Panginoon. Di tayo nakalimutan. Tayo nandyan palagi sa kanyang paningin, sa kanyang isip. Madidisgrasya ka na lang, inilalayo ka sa disgrasya. Kinatatakutan ng bansang Pilipinas ang Metro Manila, yung Big Bang na yan. Nililigaw lang, inaano lang ng tao, ng sinsya ang tao. Pag sumabog yung Big Bang yan, kahit intensity 8 lang, magsibagsakan ang mga building. Mabiak. Ang lupa, lalamunin ng tao na hindi naniniwala. Pero tayong naniniwala, sabi nga ng banal na kasulatan, kukunin na tayo ng ating mahal na Panginoon, hindi na tayo dadaan pa doon. Tayo iangat ng ating mahal na Panginoon para tayo makaiwas sa tiyak na kapahamakan ng mundo. Yan ang inyong pangahawakan. Kaya maminamahal, sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, hindi ang inyong kinaroroonan at kinalalagyan ang prueba na kayo'y makamit ninyo ang langit na pangako ng mahal na Panginoon. Kailangan ninyo ang totoong prueba. Dito ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay nakakalakad, ang mga kitungin ay nilinis, ang mga wasak na mga tahanan ay binuo ng ating mahal na Panginoon. Prueba at ebidensya na totoo ang aming ipinapangaral. Totoo ang ipinangaral ng ating dearly beloved pastor. Kung hindi kayo maniniwala, sabi ng 8:24 ng 1, ye shall die in your sins. Mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan ginawa. Pero sa mga naniniwala,
Hanapin ninyo ang Jesus Miracle Crusade sa buong Pilipinas, buong mundo. May 4 na reglamentong kaligtasan tinuro sa ministeryong ito. Unang-una ay pananampalataya. Pananampalataya na patunayan mo ng iyong gawa. Pumunta ka rito, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. After mong magsisi sa iyong kasalanan, dahil pangalawa, pagsisisi. Ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung wala sa iyo yung 4 na reglamento na yan, huwad ang iyong kinalalagyan. Dahil ang iyong kinalalagyan dito sa Jesus Miracle Crusade, ito ang kaisa-isang iglesia na aming napatunayan. Hindi, hallelujah, biro. Hindi haka-haka. Hanggang ngayon, maminamahal, may nagtatanong, paano na lang? Wala na nagpupuri, wala nang nananalangin, wala na nag-aayuno. Anong ginagawa ng mga manggagawa? Anong ginagawa ng mga helps? Anong ginagawa ng mga beloved babies? We continue. We are learned. Napag-aralan natin, inaral tayo ng ating malapastor, beloved Mama Dear. Hindi natin iasa sa malapastor, beloved Mama Dear, ang ating kaligtasan. Kaya natin tumayo sa ating pananampalataya. Kaya na natin ang ating pananampalataya. Lalakas ka. Magpakalakas ka. Dahil sabi ng 1:7 ng unang Timoteo, hindi ko kayo binibigyan ng espiritu ng matatakutin. Binibigyan ko kayo ng espiritu ng katapangan. Katapangan para ipangaral ang mabuting balita para ang ating minamahal na mga kababayan, mailapit natin sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Kung gusto niyong proof at ebidensya, lumapit kayo. Itaas ang kamay. Sumunod sa panalangin ng ibabanggitin, sabihin mo, mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan. Ngayon napatunayan ko na totoo ang iyong mga salita. Totoo ang aking napakinggang mga pangangaral ni Evangelista Wilde Estrada Almeida. Narito ako, isang makasalanan. Nagsisisi sa aking mga kasalanan. Isinuko ang aking sarili. Sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Hesus, patawad po. Linisin mo ko sa aking maruming kasalanan. Hugasan mo ito ng banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Gawin po ang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aking ini ang lahat. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Manalangin kami sa inyo, opo, mahal na Panginoong Jesus. Sa unang dalangin ng iyong propeta, or the beloved pastor, evangelist, Wilde Estrada Almeida, sa lahat ng mga sinsirong nagsitanggap, aming minamahal mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, minamahal mga kapatiran dito na tumatanggap sa iyo, kabagan mo sila, patawarin sa kanilang kasalanan. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay niya sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ang ini ang lahat. Amen and amen. Praise the Lord. Lord, order Jesus. Ngayon, maminamahal, para patunayan na totoo ang aming sinasabi. Kahit sa webcast, sa YouTube at Facebook, may karamdaman kang cancer. May sakit ka sa mayuma. May sakit ka sa puso. Ano mang karamdaman mayroon ka, isuko mo yung sarili. Magsisi ka. Ipatong iyong kanang kamay sa iyong cellphone o sa iyong telebisyon. Hallelujah! Kung nagla-live webcast ka, huwag kang mag-alinlangan. Ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Sabihin mo, sakit sa puso, anumang karamdaman na yan, hingin mo. Maging ating minamahal mga kapatiran. Problema sa pananalapi, hallelujah, ikay pagpalain ng ating mahal na Panginoon sa pangalan ni Jesus. Upo, mahal na Panginoon. Kami po lumalapit sa iyo. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng amin nagawang mga pagkakamalit ba pagkakasala. Ano man ang kahilingan ng mga anak, kagalingan ng kanilang karamdaman, kalutasan ng kanilang mga problema. Mahal na Panginoong Hesus, iunat niyo po mapagpalang kamay. I command you, Satan, demons of cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, asthma, hallelujah, bukol, hallelujah, mayuma, sa pangalan ni Jesus, lahat ng uri ng makaramdaman, di mo nang panlalabig, palulupaypay, di mo nang kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance I pray right now. In the mighty name of pagkabulag, pagkabilay, pagkabi sa pangalan ni Jesus. Kitong sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Drug addiction sa pangalan ni Jesus. Cast out. Complete healing and deliverance I pray right now in the mighty name of Jesus. I'm healed. We're healed right now in the name of Jesus. Complete healing and deliverance I pray in Jesus' name. Amen and amen. Iwagayway ang kamay, maminamahal. Iwagayway ang kamay bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Huwag kayong mag-alinlangan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Habang ginagawa natin ito, nalulugod ang ating mahal na Panginoon. Huwag kayong magbibiro.
Jump 3 times bilang pasasalamat. Shout, hallelujah, praise the Lord. Ang kinin na ninyo. Ipagkaloob na malapayan ng katugunan ng panalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin at ibalapit sabihin natin, I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord, with worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Beloved brother.